Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po. Kaya't ang lahat po ay magsipaghanda. Amen? At bago po ang lahat, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamahalapang Diyos po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahalapang Diyos Kristo. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, to the whole Almeida family. At lagi po nating inaalala mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Sa mga beloved elders po nakapiling po natin, praise the Lord po sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangasawan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy. Amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vine, praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamalaking Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at mga beloved children. Purihin po ang ating pinakamamalapeng Jesus, aklat po ng mga awit, mga minamahal, na nakasulat po sa banal na kasulatan. Ito po ang sinasabi, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Aklat muli ng mga awit 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Nasisiyahan, nalulugod ang ating pinakamamalapeng Jesus sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Na nagkakaisa, mga minamahal. Amen? Nagkakaisa sa pagkakatipon. Amen? Hindi pinababayaan ang pagkakatipon ng mga banal, laging dumadalo sa tuwing araw ng pananambahan. Amen? Ang ating dakilang Diyos, lugod na lugod. Amen? At ang ating dakilang Diyos kapag nalugod, mga minamahal. Amen? At tayo po'y pagpapalaing lubos ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? At sa ating pagkakatipon, wala tayong ibang gagawin, mga minamahal, kundi ang pasalamatan ng ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan. Amen? Sa pamagitan ng mga papuring awitin, mga minamahal, ating ipapaabot ang ating taus-pusong pasasalamat. Amen? Sabi po ng aklat po ng mga awit, 101, 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga glingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Tayo po'y magpupuri sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Pupurihin natin ating dakilang Diyos ng ating buong lakas. Amen? Ng buong puso, ng buong isip at kaluluwa. Amen? Tayo po mga minamahal ay hindi magpupuri ng tahimik. Ayaw ng ating dakilang Diyos na tayo nagpupuri ng tahimik. Sinasabi mismo ng banal na kasulatan, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Amen? Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos. Amen? At tayo po magkaisa munang manalangin, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, ating pong itaas ang ating dalawang kamay, tayo po magkaisang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal, manalangin po tayo upang tayo po samahan, patnubayan ng ating dakilang Diyos. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, ugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain mo po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, umalapang Jesus, at
Langisan mo po, umalapang Diyos, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na iahayag, na mapinagpalang mga anak, hallelujah, sa mga papuring awitin, na mga pinagpalang mga awit, alay sa iyo, umalapang Diyos, sa aming pagbibigyan na aming kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, maging sa aming special offering, higit sa lahat, umalapang Diyos, langisan mo po ang iyong banal na salita na daladalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay po patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Amin pong hinihiling o malapang ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapang Sus, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamalapay si Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating nakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Tayo po muna ay umawit ng isang malumanay na awitin para sa ating pinakamamalapay Jesus. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Kilakhan sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa aking kahinaan, o palakasin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakpan.
O Jesus, dalangin ko. Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay kong dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, ng hirap ay naparam. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o di nagkukulang biyaya mo sa akin. Kaya't ika'y aking
pupurihin. Salita utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan man at kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O di nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. O di nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. O kay sarap talaga ang maguri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mong walang katuparan, ilagak mo kay Kristong paanan. Kay Jesus sila kakibigay ang lahat, kay Jesus sila nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus sila lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Di niya sinabi laging may araw, o kaya hindi na uulan. Siya ang nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magbanta. Kay Jesus sila kakibigay ang lahat, kay Jesus sila nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus sila lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na ulan. Siya ang nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magpantan. Kay Jesus sila kakibigay ang lahat,
kay Jesus silakak, nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus silakak, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kay inampang mata na ganyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, laging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Hallelujah! Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. O kay inampang magda na ganyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, laging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Atin nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang makahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kay inampang mata na ganyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, laging sa Diyos ay umiibig. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. Amen. Hallelujah. And renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Hallelujah! Oh, create in me a clean heart, O God, and renew thy spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew thy spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain.
Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Ang galak na dulot ng pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoong Yesus. Kailanman di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoong Yesus. Kailanman di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko'y sa'yo iaalay. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap at lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap at lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsambay para lang sa Kanya. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng
Diyos, mga pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, mga pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, mga pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tugtugan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papurit awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man at kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko
kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong to. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ang iyong anak lalabis mong minahal, kaya't ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong to. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na inaawit. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Kung tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit ng mangyari, at bago maging huli, kaya siya ay
At sa araw na yun, tayo'y makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Matan mo at naroon siya. Liwanag niyang tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Amen, hallelujah. Kami ay aawit, sana kayo'y marinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban din ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. O kay sarap bumawit, awiting makalangit, puso mo'y umihindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, oh, ibang ligayang sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O kay sarap pumawit, awiting makalangit, puso mo'y umihindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, oh, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. Sama-sama tayo, hallelujah, puri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri kay Jesus. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemies. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, Jesus is the name of the Lord. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus
Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay ako sa langit, amen, handa sa atin. Kung tayo'y naroroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa salunang alpatira, sa pagtunog ng tambol. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa salunang alpatira, sa pagtulog ng tambol. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Rejoice, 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 you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit clapping, that's all right. I feel the Spirit clapping, and that's all right. I feel the Spirit clapping, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit dancing, that's all right. I feel the Spirit dancing, and that's all right. I feel the Spirit dancing, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit shouting, hallelujah. That's all right. I feel the Spirit shouting, and that's all right. And that's all right, all right. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord one more time. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul, Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Purihin po ang ating pinakamamalapay Jesus, mga minamahal. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ating pag-aawitan ng mga joyful songs. Praise the Lord. At tayo naman po ay darako po sa mga solemn songs. Praise the Lord. At ating pong ibinibigay, ating pong ang buong magkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother John Noel Braganza. Amen. At habang naghahanda pa po ating beloved kapatid, praise the Lord, tayo po muna ay muling magkaisang manalangin, mga minamahal, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating pong hingin ang patnubay, paggabay ng ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuring papasalamat o malapang Jesus sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malaya nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Muli, lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban, patawarin mo po kami, umalapay, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Narito po kami, umalapay, Jesus, hallelujah, sa mga pag-aawitan na mag-alangit na awitin. Oh, hallelujah. Sa ganang amin, wala po kami magagawa, malapay, Jesus. Gawin mo lamang daluyan ng pagpapala ang iyong abang lingkod, o malapay, Jesus, hallelujah. Langisan mo po ang mga papuring awitin, alin namin sa iyo, hallelujah. O malaping Jesus, hallelujah, pagpalain mo po lahat ng aking mga minamahal na kapatid. Pag-ingatan mo po ang mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, o malaping Jesus, amin. Hallelujah. At aming hinihiling, malaping Jesus, muli ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Jesucristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya tumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa pagsubok at lumbay.
naman sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. O biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, dadalampasin ko lang ang buhagi. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, kulang sa papatak sa akin. Abang mo na lang, kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo,
pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang pagtihan mo, sa dalampasigan kulang ang buhangin. Kung bibilangin ko kakukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habang mo na lang kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman di mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan pagsubok sa buhay ko. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Your mercy flowed like a river so wide, and healing comes from your hand. Suffering children are saved
in your arms. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself and you. To you, but you let me hear your voice calling me. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself in free humanity. You did not wait for me to cling to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross. And I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek the Lord. You did not wait for me. For humanity, you did not wait for me, calling to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross. I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. And I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me, journey to you, but you clothe yourself for humanity. You did not wait for me to journey to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to
seek and save the Lord, and I'm forever grateful to you. And I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to Jesus that He came to seek and save the lost, and now forever grateful to you, and now forever grateful for the cross, and now forever grateful to Jesus that He came to seek and save the Lord, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to Jesus that He came and seek and save the lost. Okay, gulo ng isipan ko, sa suliranin ay litong-lito, ang pag-asa naglalaho, ngunit ika'y dumating sa buhay ko. Pinawi mo lahat ng lungkot ko, hirap takot sa aking puso. O kay dakila ng pag-ibig mo, Jesus, pinatawad ang masala ko. Sino ko upang ibigin mo isang hamak na totoo? Kayamanan, ginto at pilak man, karunong ay wala ako. Tanging may aalay itong aking puso, isip, lakas at buhay ko. Anong saya aking nadarama kapag ay naghahari na ang buhay ko'y kay ligaya. Inako mo ang paghihirap ko, pinako ka doon sa Kalbaryo. Dahil sa sala ko, o kay dakila ng
pag-ibig mo, Jesus, pinatawad ang sala ko. Sino ko upang ibigin mo? Isang hamak na totoo, kayamanan, ginto at tilakman, karunong wala ako. Tanging may aalay kung aking puso, isip, lakas at buhay ko. Anong saya aking nadarama kapayapaan nagahari na. Buhay ko'y kaligaya, inako mo ang paghihirap ko. Pinako ka doon sa Kalbaryo dahil sa sala ko. O kay dakilan ng pag-ibig mo, Jesus, pinatawad ang sala ko. Sino ako upang ibigin mo? Isang hamon na totoo, kayamanan, ginto at tilakman, karunong ay wala ako. Tanging may aalay itong aking puso, isip, lakas at buhay ko. O kay gulo ng isipan ko, sa suliranin ay litong-lito, ang pag-asa'y naglalaho. Ngunit ika'y dumating sa buhay ko, pinawi mo lahat ng lungkot ko. Hirap, takot sa aking puso, o kay dakilan ng pag-ibig mo, Jesus, pinatawad ang sala ko. Sino ako upang ibigin mo? Isang hamak na totoo, kayamanan, ginto at tilakman, karunong ay wala ako. Ano ko itong aking puso, isip, lakas at buhay ko. O kay
dakila ng pag-ibig mo, Jesus. Pinatawad ang sala ko. Sino ko upang ibigin mo? Isang hamak na totoo, kayamanan, ginto't pilakman. Nalungong ay wala ako, tanging mayaalay itong aking puso, isip, lakas at buhay ko. Siyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Kailan ng pagsikat ng gintong araw, tuloy siya nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, sapat kang ang tunay, magmula ka sa ugat ng aking lahon. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas kitang buhay. O Diyos, ika'y aking pupurihin, buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, at kang ang tunay, katapatan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigutin, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, at kung ang tunay, katapatan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigutin, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Sadyang kay buti ng ating Panginoon,
nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siya nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, at ka ngang tunay, magmula sa lahat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Dakila ka, O Diyos, at kang ang tunay, tapatan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan pinahon. Ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakilang iyong katapatan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, habang panahon, katapatan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan pinahon. Ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Tuluyan na pag-asa kung kailang ginahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka,
bang panahon, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Ako'y magunaw man, maaasahan kang lagi, hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat lihatin o kumpay man naroon, tuluyan ng pag-asa kung kailangan pinahon. Pag-ibig mo'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong natiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayang ng pag-ibig mo sa akin magpag. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na magbabakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ng damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man. Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayad ang pag-ibig mo sa akin nananaw. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko pagpalain kailanman. Silang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, buhay ko ngayon iniligtas. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Dal kong natiis, puno ng hinagpis ang buhay.
pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayad na ang pag-ibig mo sa akin nananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aming lumipas, kailanman di na mababakas. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko iniligtas, iniligtas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas, iniligtas. Oh, as for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied when I look with thy highness. I want to be just like you, Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy praise with righteousness. I will be satisfied when I walk with the lighters. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasal, mukha mo'y mamasdan. Pag-ising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabangalan mo. Aming Diyos, mukha mo'y mamasdan. Pag-ising ko sana, ikaw na sa'yo kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabangalan mo. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. O isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. O siyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal
paghariin sa akin ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at patuloy mong tapat. O salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko. Pagod na sa pagbabago ko at kung iisipin kong lahat ito dahil nagkaibukila mo, hindi mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Wala nang makikita at tayo ay magsasama. Wala ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Kapasarap umawit, awitin makalangit. Puso mo umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Kapag tumang-tumamo sa iyong inaawit, nabubungin patingan sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang lighayang siya'y hatid, hindi kayang tumbasan. Ano mang awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay nakilala. La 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 la. Puso mo umiingat sa tuwa, walang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang lighayang siya'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Babawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng magsayama. At kung tayo magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang bagay na kinabukasan, doon sa hanggang magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng salamat. At kung tayo magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, doon walang hanggang. Tuyo sa kalangitan, sasaubat tuyo sa kalangitan, sasaubat tuyo sa kalangitan. Tunay masaya, sasaubat tuyo sa kalangitan, sasaubat tuyo sa kalangitan, sasaubat tuyo sa kalangitan. Tunay masaya, ang ating puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamanghamang-hamang hari ng buwan. Siya'y nangako, pabalik dito upang tayo'y kukunin at pagdalin niya. Hiya sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamanghamang-hamang hari ng gawa. Siya'y nangako, kung balik dito upang tayo kukunin at idalin niya. Sa kahalian, sa kalangitan, puro buhay na walang sa'y di nagbabago, di nagbabago.
di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakilang pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakilang pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay magpapagligtas, magpapagligtas, magpapagligtas. Si Jesus ay magpapagligtas, mali magpakilang pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa uso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa uso, nadarama ko sa buong katawan. Sons of God, let's go on, in the power of Jesus' name. Sons of God, much forward, for Jesus is ever the same. Sons of God, much forward, for we are more than conquerors, man. Sons of God, much forward, in the power of Jesus' name. He's the hope and I'm the anchor. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and he is the way. Hallelujah. I am the song and it's the music. I am the lamb and he is the flame. I am the flower and he is the fragrance. I am the bride who takes his place. That's the God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Stands the blood, march forward. For Jesus is ever the same. Stands the blood, march forward. For we are more than conquerors, name. Stands the blood, march forward. Bring the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the ivy. He's the butter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and he is the way. I am the song and he is the music. I am the lamb and he is the flame. I am the flower and he is the fragrance. I am the bride who takes his name. So God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Yes, sons of God, march forward, for we are more than conquerors, name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus'
the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. And so on and so forth. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. All my soul. All my soul. Praise the Lord. All my soul. And all that is within me, Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless po mga minamahal. Narito po tayo mga minamahal sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Kung bakit po tayo nagpapatuloy mga minamahal, hindi sa mapanghikayat na pananalita, kundi sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, Jesus mga minamahal. Bago po ang lahat mga minamahal sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher mga minamahal, ako po bumabati ng higit sa lahat ang pinakapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganon din po, doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganon din po sa memory po, ang visit teaching ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Pagbati din po sa kanilang mga anak, manugang apo, mga minamahal sa lahat ng minamahal na manggagawa, mga minamahal sa ating mga beloved elders na kasama po natin mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko sa pananampalataya, ganun din po sa mga bisita kung mayroon po. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Mga minamahal, ganun din po mga minamahal sa ating mga viewers, mga minamahal sa Facebook live streaming, ganun din po sa YouTube channel mga minamahal. Magandang hapon po sa ating mga minamahal. O araw-gabi kung sa man lupalop ng daigdig nakakarating ang tinig na ito. Magandang pagbati po sa ating lahat. Magandang hapon po dito po sa Pilipinas. Hapon po dito mga bandang 3:00 po mga minamahal. Dito po tayo mga minamahal sa pagpapatotoo mga minamahal. Sapagkat maraming mananampalataya ang mga minamahal na sinasabi nila ang kapangyarihan ng Diyos, ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal ng Panginoon, mga dakilang tanda himala noon pa, sabi nila mga minamahal. Ngunit dito po sa banal na kasulatan sa unang 1:5, ang nasa anak ng Diyos ay may patutuo sa Kanya at hindi mananampalataya sa Diyos ay ginagawang sinungaling ang Diyos. Alalahanin po natin mga minamahal, ang Diyos ay hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailan-kailan paman. Ang langit at ang lupa lilipas, dadapot ang kanyang salita na isang kudlit, mga minamahal, ay mananatili. Kaya po, marami po mga bulaan, mga minamahal na nangangaral, sabi nila, noon pa yung mga himalang yan. Sabi ng banal na kasulatan, gagawin nating sinungaling ang Diyos, mga minamahal. Kung wala tayong patutuo, mga minamahal na ginawa ng mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. He that believe on the Son of God had a witness in himself. He that believed not God made him a liar. Gagawin daw po natin sinungaling. Alam niyo po nung panahon noon dito po sa Lucas 10:24, dito po nakatala po mga minamahal, sapagkat sinasabi ko sa inyo na maraming propita at mga hari ang manghahangad na makakita ng mga bagay na inyong nakakita at hindi nila nakakita at nangarinig, ang mga bagay na inyong nangarinig at hindi nila nangarinig. For I tell you that many prophets and kings have desired to see these things which you see and have not seen them and not hear those things when you hear, I have not heard them. Noong panahon mga minamahal, mga propeta, mga hari, mga minamahal, kayo mapaalad po tayo mga minamahal. Sapagkat hindi na po pinagkait ng ating pinakamamahal na Panginoon yung mga dakilang tanda himala na ito mga minamahal.
Alam niyo po kasi nung panahon noon talaga, marami pong hindi naniniwala. Dito po sa banal na kasulatan, isang hari po, hindi man naniwala kaya hindi po naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa Lucas 16:30-31, napunta po siya mga minamahal doon sa impyerno, mga minamahal. Totoo po ang impyerno nakatala po sa banal na kasulatan sa mayaman, napunta po sa impyerno, mga minamahal. At siya po, naghihirap siya doon sa apoy ng impyerno, mga minamahal. Kaya nakiusap siya kay Amang Abraham na sinasabi niya, mayroon pa akong mga mahal sa buhay, maraming mahal sa buhay na nasa lupa, sabi niya, mga minamahal. Paintulutan mo akong bababa upang sabihin ko ang mga bagay na ito na wag para sila ay hindi mapunta rito sa hadis ng pagduro sa iyong impyerno, mga minamahal. Sapagkat marami po mga minamahal na hindi pa naniniwala sa impyerno, mga minamahal. Ngunit sabi na ni Amang Abraham, mga minamahal, kung di sila maniwala sa mga propita, mga minamahal, na nilang isa ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging ang patay mabuhay sa kanilang harapan. Hindi sila maniniwala. Yun po yung nangyayari ngayon, mga minamahal. Ginawa ng Diyos ang lahat, mga minamahal, upang ang mga tayo walang maidahilan, mga minamahal, dito po sa pagdurusang ito na nakamtan po, mga minamahal, na nagmamakaw itong haring ito. Naniwala lang po siya nung nasa impyerno na siya, mga minamahal. Kaya mga minamahal naming kapatid, makinig po kayo, napakahalaga po ng kaligtasan, mga minamahal. Dito lang po kayo makakakita, mga minamahal, sapagkat lahat ng kongregasyon, reliyon, mga minamahal, nagtago na po sila sa palda ng kanilang mga magulang, mga minamahal. Wala na po naghahayag na ang Diyos nagpapagaling ng COVID-19, nag-iingat, nagliligtas, mga minamahal. Wala na po, tanging ito lamang ang alam ko. Alam natin, mga minamahal, sapagkat ito nga po yung pinangako niya kay Pedro, mga minamahal. Ito yung pinangako niya, Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. I will, sabi niya, future, mga minamahal, ito po yung panahon natin. Dahil alam na mga apostol, mga minamahal, na hindi pa yun yung panahon ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya narito po, mga minamahal, makinig po kayo, mga baguhan, sa lahat ng mga minamahal natin, ng mga viewers, nakikinig, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, malulutasan yung problema, hindi kayo mangangamba sa COVID-19 sa araw-araw, disgrasya at kapamakanin, papawid, dagat, manulupa. Dito po, makinig kayo, mayroon Diyos na nag-iingat, nagliligtas, mga minamahal, mga problema, pagbabago ng buhay. Narito na po, mga minamahal, tanda, mga minamahal, ito, mga ginagawa ng Diyos, ito ang tanda na ang pangalan daw natin nakasulat na sa aklat ng langit. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maganda po, mga minamahal, ang pinagpala magpapatotoo para po sa pananampalataya sa lahat ng mga baguhan, sa mga nakikinig, ganun din po sa mga nangihiin ng mga kapatid natin, mga minamahal. Pinaghahanda ko po dito, mga minamahal. Bali, 5 po ito nakatala dito kung aabutin pa po ng oras, mga minamahal, sapagkat limitado po ang oras natin sa Wednesday. Kaya dito po, maganda po ang unang magpapatuto ating beloved brother Jan Aquino. Pangalawa po ang ating beloved sister Carmina Padua. Pangatlo po, brother Samuel Villaros. Pang-apat po, beloved Rosita Soriano. Praise the Lord po, mga minamahal. Nagkamali po ako dito. Medyo hindi ko po nasundan, mga minamahal. Sorry po, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, number 1 po, mga minamahal, ating beloved brother Samuel Villaros. Pangalawa po ang ating beloved Lisa Gapos, mga minamahal. Ang pangatlo po, ating Mark De La Cruz. Ang panghuli po, Hilda Segundo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Aking tinatawagan na po ang ating brother Samuel Villaros. Siya pong unang magpapatuto, mga minamahal. Praise the Lord po. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na papuri, pagdawat kailad, luwalhati sa ating pong pinakamamalapang Isus. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Double honor po sa ating minamahal na evangelista Pastor Roel de Estrada Almeida. At atin rin pong patuloy na inaalala ang mga pinagpalang mga turo at aral po ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Praise God. Akin rin pong pagbati po sa lahat po ng ating minamahal na mga gawa.
sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanya pong beloved daughters at sa inyo pong lahat mga minamahal. Praise God. Ako po nagpupuri na po pasalamat na at lumuluhati sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God dahil dyan po yung pag-iingat ng malapanahon sa akin, sa aking naramdaman na yung trangkaso po mga minamahal. Talagang grabe po akong nahirapan mga minamahal. Talagang naramdaman ko na lang sa katawan ko mga minamahal na hindi ko na kayang bumangon na kahit magsalita. Talagang nahihirapan ako. At andyan po yung yung sobrang pait ng panlasa ko mga minamahal. At kahit na sa sobrang panghihina ng katawan ko mga minamahal, andyan po yung kahit na isang basong tubig lang talagang hirap na hirap ko pong iangat po yan mga minamahal. At kahit na yung magsalita lang ako na sabihin kong tubig lang, ay talagang hinihingal na ako mga minamahal. Talagang grabe po yung trangkasong dumapo po sa akin mga minamahal. Bagaman hindi po sumakit yung ulo ko, wala akong naramdamang pananakit ng katawan. Ngunit yung panghihina ng katawan ko talagang sobra-sobra po mga minamahal. At na kahit na halos yung bumangon lang mga minamahal, talagang hindi ko na kayang gawin mga minamahal. Talagang pag halimbawa pupunta lang po ako ng CR mga minamahal, talagang hindi ko alam kung saan ko hagilapin yung lakas ko para ako maglakad mga minamahal. At andyan po na talagang ako'y nanalangin po sa malapanahon. Sabi ko talagang ako'y ingatan na malapanahon dahil po talagang Amen. Praise the Lord. na sobrang hinang-hina na po talaga ako mga minamahal. Halos mahigit 2 linggo po akong nagkatrangkaso po mga minamahal. Ngunit andyan po yung pag-aalaga na malapinon sa akin. At Amen. Praise the Lord. andyan po yung mga loved ones ko na binigyan ng kalakasan ng malapinon upang ako'y alagaan mga minamahal. At andyan po na kahit na hirap na talaga ako sa kalagayan ko, ngunit ako'y nanampalataya at nanalangin pa rin sa ating Amen. pinakamamalaking Praise the Jesus. Lord. Praise God. Dahil sa time na yun talagang wala akong ibang maisip na malapitan kundi ang ating pinakamamalaking Jesus po lamang. At nandyan po na nasa 16 days na po mga minamahal, andyan po yung talagang naramdaman ko medyo nagagawa ko na rin sandal sa upuan ng 5 minuto. Sabi ko, praise the Lord dahil lumalakas na yung aking katawan. Amen. Hanggang Praise the Lord. sa tuloy-tuloy na po yun na binigyan ako ng kalakasan ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit na nagpapasalamat ng lubos sa malapinon. Praise God. Dahil andyan po yung gradual healing man ang ibinigay sa akin ng malapinon. Ngunit andyan pa rin yung pag-iingat ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Praise God. Praise the Lord. Ako rin pinagpupurit na papasalamat sa malapinon na dati po mga minamahal ako may peptic ulcer na naging kaparaanan upang makilala ko ang ating pinakamamalaking Jesus. Dahil yung peptic ulcer po yan mga minamahal, pag sumumpong po yan talagang magdamag po akong namimilipit sa sakit. Ngunit nang ako po ay dumalo sa gawain ng malapinon, ako ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalaking Jesus. Yan po yung instant po pinagaling ng ating Amen. pinakamamalaking Praise Jesus. the Lord. Baging sa akin insomnia na talagang umaga na hindi pa rin ako makatulog. Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa mga lapinon, yan po pinagaling po na ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Yeah, Kaya praise ang the Lord. pinakamataas na papuri pagdakila sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilong Diyos ng buhay. God bless, mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Ang ating mahal na kapatid na trangkaso po siya, mga minamahal. Ito po ay sintomas, mga minamahal, ng COVID-19 o kaya latak ng COVID-19, mga minamahal. Ngunit sa ating pinapahintulot po ng ating pinakamamahal na Panginoong ito upang marinig po ng ating minamahal na kababayan, mga minamahal sa buong mundo, mga minamahal. Dito po kami mga minamahal na nakikinig po sa mga baguhan, sa mga viewers po, mga minamahal. Dito po hindi kami pupunta ng ospital, ayaw kasi ng Diyos dito sa gawain ito, mga minamahal. Siya po ay siluso, mga minamahal. Kasi kung pupunta po kami sa ospital, mga minamahal, sisilos po ang aming pinakamamahal na Panginoon dito sa gawain ito, mga minamahal.
Ang nais ng Diyos, siya po ang maluwalhati, hindi ng karunungan ng sinsya, sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang mga manggagamot, ang mga pisisyan, mga binigay ng Diyos yan upang pagsanayan nila, katulad po yung nangyayari dito. Ang sabi niya, kung sumampalataya ka sa Kanya, tulad ka sa sampunong kahoy na nakatanim sa ilog, mga minamahal na may tubig, mga minamahal, ang maglikat man, ang mangyari, kabagabagan, ang kaguluhan man, mananatili ka, dahil ikaw ay mananampalataya, mga minamahal. Ganun po, ating mahal na kapatid, nagtiis po siya, sumampalataya, walang gamot po, mga minamahal, sa loob ng 2 linggo. Tingnan niyo po yung pananampalataya niya, umasa sa mahal na Panginoon, nakita na mahal na Panginoon yung pananampalataya niya, pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po, nung una po siya makakilala, mga minamahal, hindi po mapagaling, mga minamahal, yung peptic ulcer niya, mga minamahal, tsaka yung insomnia niya, mga minamahal mo. Salamat dahil dakila ang pag-ibig ng Diyos, hindi siya nagtatangi ng tao. Mga minamahal, itong ating mahal na kapatid, batid ng Diyos ang kanyang puso. Mga minamahal, itong taong ito mananampalataya na kanyang tupan na wala. Mga minamahal, kanya inilapit sa kanya, mga minamahal. Sa asinsya po, mga minamahal, yung peptic ulcer, grabe na pa yung karamdaman niya, ay bawal po yung magpagutom dito. Dito mga minamahal, ang pinapayo po ng aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, mag-fasting po mga minamahal. Hindi po kakain, hindi iinom ng tubig mga minamahal. Yun po yung ginawa ng ating mahal na kapatid. Yung peptic ulcer niya at yung insomnia niya, mga minamahal, totally pinagaling ng kanyang pananampalataya sa panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina Saya Almeida, sa lahat ng kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal manggagawa, nangangasiwa, nagpapagal ng ating mga kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Lisa Gapos. Amen. Sundan po siya ng ating beloved Mark de la Cruz. Amen. Praise the Lord. At ang uli Amen. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Ang mataas na papuri, pasasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Dobleng Lord. paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanila pong sa ating pong di malilimutang turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Bumabati din po ako ng magandang hapon sa ating pong beloved Orden Preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran na nandito, sa ating pong mga live webcast viewers. Nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala po niya sa aming buhay, na hindi niya po kami pinapabayaan hanggang sa oras na ito. Pinapasalamatan ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. May share ko lang po sa inyo. Simula po na mag-declare ng ECQ sa Metro Manila, andyan po, isa po ako sa mga nawalan ng trabaho, hindi na po ako nakapasok. Subalit, sabi ko sa mahal na Panginoon, hindi ito magiging para sumuko po, kasi nagre-rent lang din po kami sa Manila. So, mahirap po pag-iisa lang po yung kumakayod. So, nag-pray po talaga ako sa mahal na Panginoon Jesus at kinlaim ko po talaga yung pagpapala na yan. Sabi ko na, mahal na Panginoon Jesus, bigyan mo ako ng kahit na maliit na income, kahit nasa bahay lang po, para lang kahit papaano makatulong po ako. Subalit, talagang napakabuti po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil yung maliit na hinihingi ko po ay sobra-sobra pa po yung binigay niya sa amin. Kaya maraming salamat talaga sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po na pinapasalamatan ko na naranasan din po namin magkasakit ng trangkaso, sipon, ubo. Subalit, sabi ko na lang, manalangin lang tayo, wag nga po kami magpapa-check up dahil nga hindi nga po normal yung panahon. So, andyan po na kahit hirap na hirap sa araw-araw kasi wala rin po kaming kasama masyado sa bahay. Andyan po lahat po kami pinapasukan ng trangkaso, ng sipon, ubo. Subalit sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw ang aming magiging great healer, ikaw ang aming magiging great protector sa bawat araw. Andyan po na wala pa pong mga 2 days, andyan na ang kagalingan sa amin lahat ay pinagkalob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan din po, pinapasalamatan ko din po. Sabi ko nga sa mahal na Panginoon Jesus, gusto po namin umuwi. Subalit, yun nga po, hadlang po yung wala pong masasakyan. So nag-claim na lang po ulit kami sa mahal na Panginoon. Nag-pray lang po kami. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, pag-provide mo po kami ng masasakyan pa uwi. At yun po, kalooban po talaga na makauwi din po kami dito. At yun na pag-decide na rin po namin ng aming beloved husband na mag-stay na lang din po kami dito dahil nga po sa hindi po maganda yung sa Metro Manila. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon dahil
matagal na po namin minimithi na magkaroon po ng sariling bahay. So, loobin po talaga, nagpapasalamat po talaga ako, wala pa po, pero nagpapasalamat na po ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil loobin, magpapaumpisa na rin po kami na pa-construct po na aming sariling bahay. Praise the Lord. Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pagprotekta niya po sa aking beloved husband sa ibang bansa po. Andiyan po na pag-iingat niya po araw-araw sa kanya pong trabaho. At sa akin, ayun din, ma-share ko din po yung sa beloved kuya ko po, ang buong family po nila na ito lang po hindi po ako nagkakamali, mga last week na swab po sila dahil po na-expose po yung kuya ko beloved kuya ko sa may COVID-19 sa direct ano po siya, contact. So, nag-positive po sila, ganun din po sa aking beloved hipag, tsaka sa kapapang pamangkin. Subalit, nagpapasalamat po kami sa mahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan po ang kanyang pag-iingat sa kanila. Nagpaswab ulit po ang aking beloved kuya at diyan po na talagang kinlaim po namin na negative na po yung result. So, kaya andyan po talaga pagka-swab sa kanya, kinabukasan po nakita na po niya yung result at lahat po sila ay negative. Kaya thank you talaga sa mahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po kami dahil andyan po yung pagpoprotekta niya po sa aming lahat. Pinapasalamatan ko po lahat ng gawa niya po sa aming buhay, himala, pagpapala, physical, financial, material, at higit sa lahat sa spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, alam niyo po pinapahintulot ng ating pinakamamahal na Panginoon ito, mga minamahal sa kanyang mga anak. But hindi tayo pabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat kung hindi po gagawin ng ating pinakamamahal na Panginoon ito, hindi niya papahintulot, mga minamahal, ang COVID-19 ito sa mga anak ng Diyos, yung mga iba, mga minamahal, upang maluwalhati po ang ating pinakamamahal na Panginoon, upang malaman ng buong mundo, mapakinggan ng buong mundo na mayroong Diyos, mga minamahal, na nagpapagaling ng COVID-19. Ito po yung layunin ng ating dakilang Diyos na buhay, na pinapahintulot niya paminsan-minsan po sa kanya mga anak, mga minamahal. Kaya po sa mga nakikinig po, mga minamahal, dito po, sa banal na gawain na ito upang di na po kayo na gumastos ng libo-libong pira, mga minamahal, sumampalataya lamang kayo sa banal na gawain na ito, mga minamahal. Yung patutuo ng aming minamahal na mga kapatid dito, may mga lagnat, pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil kung dadalhin mo sa ospital yan, delikado ka, baka sasabihin nila positive ka, mga minamahal, asymptomatic ka, mga minamahal, hindi birong pira po ito. Maka-quarantine ka, hindi mo makakasama ang pamilya mo. Malaking kapigatan po sa ating ito, butas ang ating bulsa, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, sabi natin, ang Diyos na ingat, nagliligtas ng papagaling ng karamdaman, mga minamahal. Panghawakan po natin yan, mga minamahal. Ang Diyos hindi liko, basta wag ka lang magkulang, mga minamahal. Lagi kang dumalo ng 3 bisis, magpuri ka, mga minamahal. Sundin mo ang kanyang kalooban, mga minamahal, lalong-lalo na po yung pagbibigay, sapagkat yan po ang dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Upang ating mahal sa buhay, kababayan, lahat ng tao, maabot ng dakilang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Ito na lang po ang inihiling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat tayo, mga minamahal, hindi po tayo tagalupa, mga minamahal, may pangako ang ating pinakamamahal na Panginoon. Marami pang tupa na naliligaw, mga minamahal, yung po yung hahanapin natin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ayon sa patutungo ng ating mahal na kapatid, yung kanilang karamdaman sa kanilang buong sambayanan, nagkaroon pa ng COVID. Lahat po yan, mga minamahal, hindi po sila minom ng gamot, hindi sila nagpa-hospital. Minamahal naming kababayan, sila po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po yung kanyang mga mahal sa buhay. Pangako po, ikaw at ang buong sambayanan, sumampalataya ka, ay maliligtas. Salita po ng Diyos yan, hindi pwedeng magsinungaling ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nangyayari mga bagay, mga minamahal, yung sarili mo, saliksikin mo, mga minamahal. Baka nagkukulang, nagkakasala ka, kinalimutan mo na ang ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag nawang mangyari sa bawat isa sa atin ang mga bagay na tayo po'y makalimot sapagkat napakalungkot po na bagay. Mabuti pang hindi mo ako nakilala, sabi niya, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mark De La Cruz. Sundan po siya ng huli magbabahagi. Sister Hilda Segundo at sundan po sila ng ating minamahal na mga awit. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Una po pati sa, Amen. Praise the Lord. sa ating beloved na Pastor Will Estrada Almeida at sa ating beloved na hindi natin makakalimutan ang aral at turo natin beloved Assistant Pastor Lina si Almeida at sa kanilang beloved anak, mga anak po ni Mahal at sa ating beloved Ordained Preacher, Bubingir at sa ating beloved elders na kasama po natin ngayon naman at sa inyong lahat. At ako ang mataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila sa ating pinakamalapay na po lamang. At ako ay nagpupuri, napapasalamat sa ating pinakamalapay na Sus. Diyang muli niyang aking ipayag ang kapatuyan ng ating pinakamalapay na sa aming buhay. Nandiyan po ni Mahal na aking sa murang edad po ni Mahal. Nandiyan po na hindi nakayanan ng aking physical na pangatawan. Ngunit nandiyan po naman ang aking mahal kong ina na hindi po nagsawa, dinala po ako sa ospital. Pero nandiyan po ay mahal na hanggang sa patuloy na ako ay ginagamot, hindi nakayanan ng aking physical na pangatawan pa ni Mahal. Ang aking katawan, talagang punong-puno na po ng gamot po na Mahal. Hanggang wala na po hindi niya na po mag-solve mo yung aking mga ugat po na Mahal. Hanggang sa tuluyan na bumagsak po yung aking physical. Ngunit nandyan po ako na nagpapasalamat sa ating pinakamalapay Sus dahil nandyan po aking aming mahal na kuya, unang nakakilala sa ating pinakamalapay ng Sus. Praise the Lord. Na hindi po siya nagsawa na kami po sharean po ng mga kabutihan po ng ating pinakamalapay ng Sus. At nandyan po naman na sa patuloy na pag-share niya po sa amin, aking mahal na ina, nandyan po na mahal na nandyan po sila na nagaan po na mahal dahil halos ang doktor po ni mahal, wala na pong ginawa kundi saksakan ba ako ng gamot hanggang sa patuloy na wala na po talagang pagkuha na ng pinansyal. Nandyan po na mahal na aking yung mga doktor mo naman, pumilit po ang aking mahal kong ina na ilabas na po ako. Pero nandyan na hindi po sila pumayag. Pero nandyan po na mahal na hindi pumayag po yung mga doktor. Kaya ang aking mahal na pumirma po sa wilder po ni mahal na wala na po para wala po siyang pananagutan. Amen. Praise Pero the nandyan Lord. po ni mahal na sa aming mahal na kuya, kayo po dinala sa gawain po ng ating pinakamalapay na Sus. Nandyan po ni mahal na kayo po tumanggap mo ng bautismo tubig sa ating pinakamalapay na Sus ng aking buong sambayan. At nandyan po ni mahal na hindi po pinagkain ng ating pinakamalapay na Sus na aking sakit na diabetes naman ng aking tani ng aking buhay. Yan po pinagaling po ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At nandyan po ni mahal na sa patuloy sa pagdalo sa ating pinakamalapay ng Sus, hindi ko namalayan na gusto ko rin maranasan po ang buhay sa libutan minimal dahil sa kabataan po noon. Maaga po akong nagkasakit po ni mahal. Yan po gusto ko buhay sa libutan para maranasan ko, sabi ko sa ating aking mahal ko ina hanggang sa tuloy-tuloy na hindi na ako nandiyan po tuloy-tuloy na po ako hindi na dumalo ng lamig hanggang sa wala na po akong magawa. Tuloy na hindi na po ako dumadalo ng mahal hanggang nandiyan po yung aking sakit. Bumalik po ni mahal. Bumalik po yung aking karamdaman. Muli hindi ako nakalakad. At nandiyan po hanggang sa halos buwan din rin po yung matagal na buwan na hindi ako makalakad minimal. Humingi kami ng prayer request sa ating pastoral, ating beloved Lord and Preacher. Nandiyan po ni Mahal, pinadalan po ako ng mga gawa. At ako nilay hands. Nandiyan po ni Mahal na kayo ay nagsisi. Unang dalangin ating beloved pastor, kabalikat po mga gawa ni Mahal. Nandiyan po yung aking dumalo po ako. Tapos na yun po naman nilihans. Ako pinalakad muli po na pinakamalang Panginoon Sus. Amen. Praise the Lord. Ako dumalo nagpatuloy sa ating pinakamalapay ng Sus. Ang mga pagpapala po niya, hindi po nagkukulang. Nandiyan po yung habag ng binibigyan nating pinakamalapay ng Sus.
At nandiyan manimal sa salamat sa ating pinakamalapayang Jesus sa binibigay niya mga kalakasan, pag-iingat niya po sa amin, lalo sa kanyang pag-drive. Nandiyan po naman ako na nagpapasalamat sa ating pinakamalapayang Jesus sa mga pagpalang financial, physical, at pagpalang spiritual. At lahat ng papuri, pagsalamat sa ating pinakamalapayang Jesus po lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Kita niyo po mga minamahal, naubos na mga minamahal yung kanyang naitatago mga minamahal, pinansyal mga minamahal. Wala na po talaga mga minamahal na ubos na po doon sa karamdaman niyang hepatitis mga minamahal. Sabi niya ang katawan niya punong-puno na ng gamot mga minamahal, kaso hindi po siya gumagaling mga minamahal. Siya ay pahina ng pahina mo. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay sapagkat mayroon po siyang kuya, kapatid, mga minamahal na kakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hayaan doon po yung pananampalataya ng ating mahal na kapatid, ang kanyang kapatid, mga pinuntahan nila, mga minamahal at doon po, mga minamahal, sinira nila mga minamahal at doon po, mga minamahal, pumirma po siya ng Weber na kung ano man mangyari sa kanyang kapatid ay hindi pananagutan ng ospital. Itong ating mahal na kapatid may pananampalataya mga minamahal. Nung nilabas po nila mga minamahal at dinala ang ating mahal na kapatid dito po sa banal na gawain to, tumanggap nagpabautismo po siya mga minamahal. Yung ating mahal na kapatid na hindi mapagaling ng doktor mga minamahal yung kanyang diabetes sa pamamagitan lang po ng pagtanggap, pagpabautismo. Mga minamahal, siya po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mahirap po mga minamahal ang manlupaypay, mga minamahal. Dalawang bagay po ang bibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung gusto po natin humaba ang ating buhay, mga minamahal, huwag na po tayong tumalikod, mga minamahal. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, alam ng Diyos kung ikaw ay manunumbalik o hindi na mga minamahal. Yung ating mahal na kapatid, dahil batid ng Diyos ang mga bagay ay hinaharap ang mangyayari, mga minamahal, ay alam ng mahal na Panginoon. Alam niya manunumbalik ang kanyang anak, kaya pinagkaloob niya po, mga minamahal, yung paalala sa kanya, mga minamahal, yung kapatid natin na nanumbalik, mga minamahal, hindi na siya makatayo, mga minamahal, siya po itinayo uli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po sa mga brethren, mga minamahal na talagang tuloy-tuloy na po naman lulupaypay, kung gusto niyo pong umaba ang buhay niyo, wag niyo na po, mga minamahal na kayo po manlupaypay, sapagkat mayroong bagay na hindi na kayo manunumbalik, alam ng Diyos yan, mga minamahal. Kaya sabi po ng banal na kasulatan, ibinibigay ng Diyos ang katawan, mga minamahal, kay Satanas upang maligtas ang kaluwa, upang ipaganda sa karawan ng paghuhukom, mga minamahal. Kaya kung gusto niyo pang umaba ang buhay niyo, mga minamahal, huwag na po tayo manlupaypay. Tuloy-tuloy po tayo, mga minamahal, dahil ang pangako ng mahal na Panginoon sa nangatatakot sa kanyang banal na pangalan, ang kanyang buhay, mga minamahal, ay hahaba sa mundong ito, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Ang huling magbabahagi na po, ating beloved sister Hilda Segundo po, mga minamahal. Sundan po siya ng minamahal ating mga awit. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. At nagpapaabot din po ako ng dobleng paggalang sa ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda at sa patuloy na pag-alaala natin sa mga naiwang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanilang mga beloved children. At nagpapaabot din po ako ng pagbati sa ating ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, sa mga elders, sa mga beloved workers, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, at sa ating webcast viewers, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung June 2021, tumaas po talaga ang aking BP. Talagang hindi na po siya bumababa, talagang patuloy na pagtaas siya hanggang sa dumating po ang July 11 po, sinabi ko po talaga sa aking sarili, ako'y bababa na sa aking pagiging bilang isang mga awit. Subalit, alam niyo po, Sunday service yun, nung preaching po, talagang nahipo po ako noon. Talagang na-lift up po ako. Sabi ko, patawad mahal na Panginoon sa aking naging nasambit, na di kaaya-aya sa iyo. Kaya,
alam niyo po, nung altar call na, pagluhod ko po dyan sa kinaluluhuran ko, bigla po akong na-milestroke. Hindi ko po maitaas ang aking dalawang kamay. Talagang nanigas po ako dyan. Wala pong nakapansin kasi talagang puspusan po nung time na yon. Hanggang sa napaisip po sa akin, sabihin, kalabitin ko po ang aking beloved sister-in-law. Nung kinalabit ko po siya, pinakita ko sa kanya ang kamay ko. Sabi niya, hallelujah, sabi niya, anong gagawin ko? Tapos, pinaisip rin po sa kanya, sabi niya sa akin, ate, ibibigyan kita ng mait na tubig. Ilalagay ko sa baso. Sabi ko, sige, sige. Alam niyo po, pag napakainit nung nasa isang basong tubig na yun, hinawakan ko po yun hanggang sa medyo kumalma po ang aking paninigas. Tapos tinapon niya paulit yun. Kumuha po siya ulit ng panibagong mainit na tubig. Ang init-init po talaga nun. Nahawakan ko po ulit. Hanggang sa itinaas ko na po ulit ang aking dalawang kamay na itaas ko po ulit. Kapuspusan pa rin po noon, kaya wala pong nakapansin talaga na kung ano na po ang nangyari sa akin. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus Praise the Lord. dahil pinagaling niya po ako. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, kinabukasan po nagpa-check up po ako sa espesyalista sa puso. Tinatanong po ng doktor kung ano po ang nangyari sa akin. Di sinabi ko po yun. Sabi niya sa akin, hanga ako sa iyo kasi ang iba na naggaganyan, na hospital na, subalit ikaw, ito malakas pa, nakakatayo. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Tapos po noon, bigla namang bumaba ang aking BP. Nagpa-check up po ulit ako noon. Tapos, alam niyo po, niresitahan naman niya ako ng mga vitamins naman na pampataas ng dugo. Tapos po, pagdating ng araw-araw po yun, minomonitor ko po yun. Yung taas ng BP ko. Tapos po, pagdating ng August 6, alam niyo po, nasuffocate po kami noon Nasupokit po ako noon dahil sa sobrang sikip po, sobrang dami namin sa service. Tapos sobrang init pa po noon dahil overnight po yun. Magpa-practice raw po kasi kami noon. Kaya isang biyahe lang po. Talagang pagbaba po namin noon, pagdating dito sa pastoral, diretso practice, iba na po talaga ang aking pakiramdam noon. Tapos po after nung practice namin, diretso overnight service. Alam niyo po, nung time na talagang namamaga na po ako, namamaga ang aking mga kamay, mga paa. Tapos po, nung overnight na yun, nagdumi na po ako doon sa CR. Pagkatapos po noon, sabi ko, hindi na ako makakaupo dito sa crowd. Doon na lang ako sa ladies quarter. Alam niyo po, kinabukasan, sabi ko, hindi na ako magpa-practice. Uuwi na po kami. Alam niyo po, simula nung time na yon, talagang lagi akong namamaga ang aking mga paa, mga kamay. Tapos ang aking anak, nagkaroon rin po ng trangkaso. Tapos po, after po noon, ang aking beloved husband, umuwi rin po dito sa Dako ng Pangasinan kasi ang kanyang sabi niya ang kanyang ihiraw po ay may kasama na raw pong dugo. Kaya nung pagdating niya po dito sa Dako ng Pangasinan, dumalo po kaming magpapamilya. Tapos kinabukasan po, sabi ko magpapa-check up kami. Sabi niya, hindi na kasi ako'y magaling na. Salamat sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus sa pagpapagaling niya sa aming karamdaman. Sinusubok man kami sa aming pananampalataya, subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo po,
Alam niyo po, nung last overnight, habang bumabiyahe po kami, papunta dito sa church, sumabog po yung gulong ng sasakyan po. Alam niyo po, tumawag pa po kami para tulungan kami ng aking mga beloved brother-in-law. Tapos pagdating po doon, hindi po kaya ng jack kasi pan-tricycle yung jack, hindi kaya po yung van. Kaya sabi nung aking beloved brother-in-law na isa, uuwi raw po siya ulit dun sa bahay naman nila para kumuha ng jack. Alam niyo po, hindi pa po siya nakakarating dun sa tahanan po nila. Meron pong isang kotseng gray, pabalik-balik raw po yun. Nung lumabas po kami dun sa van, sabi po ng anak ko, may kanina pa yan, yung pabalik-balik yung gray na yan, nakita ko na yung kotse na yan. Nung huminto po talaga dun sa tapat ng van na sinasakyan po namin, nagbaba po siya ng gulong, tapos nilabas niya po yung jack. Sabi niya po, mga boss, jack po ba ang problema nyo? Ito, hiramin nyo. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po niya po ang mga taong gustong tutulong sa atin. Basta deserve po natin talagang dumalo ng dumalo. Kaya, Amen. Praise the Lord. ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi solusyon ang pagbaba sa Amen. pagiging Praise isang mga awit. Marami tayong balakid. Subalit nandiyan ang Diyos. Andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag tayong bibitaw hanggang sa kanyang pagbabalik. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya sa aming buhay, sa pagpapala niya, sa katapatan, sa pagbibigay. Talagang Praise the Lord. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung ano man ang sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ating sundin. Kasi dito natin malalaman. Pag sinabi niyang ibigay mo ng buo, ibigay mo ng buo. Kasi hindi man ngayon, bukas sa darating na mga panahon, talagang ipagkakaloon niya ang nararapat sa iyo. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po na ating dakilang Diyos na buhay. God bless po, mahal na kapatid, sa buhay na patuto. Ayun po, sa patuto ng ating mahal na kapatid, nag-isip po siya mga minamahal na hindi na po magpapagamit mga minamahal. Nakakatakot po yung mga minamahal. Huwag po natin gagawin sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung hindi natin ibabalik ang una natin pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon, aalisin ng mahal na Panginoon yung pangalan natin sa kandileryo, mga minamahal. Ibig sabihin, naalisin po yung pangalan natin sa aklat ng buhay, mga minamahal. Kaya po lagi nananawagan natin pinakamamahal na Panginoon, yung dati na po mga minamahal na ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung gusto nyo po ma-rapture mga minamahal sapagkat talagang napakaigsi na po ng buhay at lahat po ng sinabi ng mga tanda na nangyayari po na nagaganap na po mga minamahal. Kaya po mga minamahal, andun po nung balik po ang ating pinakamamahal na Panginoon, yung sintomas po, yung high blood po siya, atake po siya ng high blood niya mga minamahal dahil po nangako siya naman numbalik mga minamahal nagpapakainit. Yun po yung kanyang ginawa mga minamahal. Dumalo siya, nagpakainit, nagsisi mga minamahal. Tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat na nagsisisi. Mga minamahal siya ay tapat, mga minamahal na magpapataw sapagkat ang Diyos natin, mga minamahal ay Diyos ng pag-ibig. Puspos ng kabagan, banayad sa paggalit, kagalit, sagana sa kagandahan, loob, sagana sa pagpapatawad. Lagi po tayong inuunawa ng ating pinakamamahal na Panginoon kahit lubhan na po yung nasasaktan natin ang puso ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan po natin ang kanyang pag-ibig sa atin, mga minamahal, na hindi magbabago mga minamahal. Kaya palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Mawid po tayo mga minamahal, nag-permission po ang ating mga minamahal na mga awit dito po sa harapan mga minamahal. Mawid po tayo mga minamahal. Ito ang araw na ginawa ng Diyos,
tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. This is the day, this is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice, let us rejoice and be glad on Him. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y masaya, tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen naman. Mga ating mga viewers po, patuloy po kayong mantabay mga minamahal upang makantan niyo po yung lubos na minamahal yung mga minimiti niyo po mga minamahal at kayo po mga minamahal ay tamnan ng pananampalataya at darating po ang araw na panahon. Ito ang araw ng kaligtasan, sabi po ng banal na kasulatan, hindi po bukas mga minamahal. Kaya po magmadali po kayo mga minamahal namin nakapakinig mga baguhan na dumalo po sa banal na gawain na ito mga minamahal. Ang kapurihan at pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the combined youth singles and finest generation choir. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri kamu benar, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, mahal. Isanan pa. Tayo lahat magkaisang dumalang. Manikluhod. Patuloy na hingi ng kahabagan natin ang pinagkamamala, Panginoon, sa hapong ito. Hallelujah, hallelujah. Tayo lahat manalangin ng tao sa puso. Dahil lang Diyos sa magbanal, makapangyarihan sa pangalan mo yung pinagkamamala, Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hayagan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Wala kami maililingid sa iyo. Sa mga kami nagkulang na kasala, aming nabigating iyon sa atong Espiritu. Kaya hindi namin maramdaman ang iyong napakatamis at balo na presensya. Mahal na Panginoon, patawarin mo po kami. Huwag mo rawang tingnan ang aming mga karumihan. Kundi bago sa aming pusong, taus-pusong nagsisisi sa mga oras na ito, mahal na Panginoon. Have mercy on us. Forgive us, O Lord. Hallelujah. Sa magalat na panalangin, nagyong taong nilang isa ng aming pinamahal ng Evangelista Will Estrada Almeida. Kasama ng aming mga minamahal na mga manggagawa. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, I want to live my life to please you and bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for honor, that I might walk the way not sparkling gold. Lord, I want to live my life to please you and bring my heart before you to remote. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine to you like sparkling gold, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. Lord, I lift my heart in full surrender, and all that I hold dear I give to you. Purify my heart and make me holy, so I might walk the way that's pleasing you. Pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really want, to be pleasing you.
This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. Oh, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. Oh, be pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin mga napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless you, beloved choirs. At talaga ba kami minamahal ko, we thank the Lord for not withholding His holy presence in our midst, mga minamahal ko. Talagang ito naman talagang ating pong pinakaasam-asam sa bawat banal na gawain, mga minamahal ko, ating pong maramdaman ang napakatamis at banal na presensya na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng ating pong pagkakaloob. Lahat ng gustong magkaloob sa hapong ito, magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Alalahanin po natin mga minamahal ko, ito po mga minamahal ko talagang susi nagpagpapala. Amen. Mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo na siyang pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na ating ini-enjoy, mga minamahal ko. At ang dobling paggalang, mga minamahal ko, sa ating pong minamahal na Evangelista Weldes Radalmeda at sa ating pong mga minamahal ko, hallelujah, ating beloved Mama Dir, na patuloy po nating inaalala ang kanyang mga banal na turo. At nariyan ang kanilang mabutihing mga anak upang mga minamahal ko patuloy na pangunahan, mga minamahal kong ating pong banal na ministeryong ito, mga minamahal. At ably assisted po, mga minamahal ko, ng ating mga beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon. At sa lahat ng ating pong mga elders na narito, mga minamahal ko, at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran, baguhan man, at kung meron tayong mga minamahal ko, mga visitors, mga minamahal ko, mga datihan, mga minamahal ko ng mga anak ng Diyos na narito, at sa lahat ng ating pong mga webcast viewers na patuloy na umaantabay, sa pong mapagpalang hapon, aking pong pinapabot, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tayo po, mga minamahal ko, ay binabalaan ng Biblia na ang sabi nga, mga minamahal ko, beware of covetousness. Mag-ingat, mga minamahal ko, sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang sabi nga ng banal na kasulatan, ang buhay ng tao ay hindi doon sa kasaganaan ng kanyang tinatangkilik. Amen.
Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay kinakailan pong lumakad sa daan. Mga minamahal ko, hallelujah, na pinalalakaran sa atin ng mahal na Panginoon. Alam po natin, mga minamahal ko, na ang daan ng mahal na Panginoon, amen, like Father, like His sons and daughters, mga minamahal ko, daanan din natin, mga minamahal ko, yung daan ng mahal na Panginoon, which is giving. The way of the Lord is giving. Mga minamahal, hindi na ko na kinakailangang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang explain pa, mga minamahal ko, ng todo-todo, mga minamahal ko. For God so loved the world that He gave. Amen? Amen? Kaya walang pinakadakilang, mga minamahal ko, pagbibigay na ginawa, mga minamahal, kundi ang ginawa mismo ng mga Panginoon sa atin. That's the greatest act of giving. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya naman, mga minamahal ko, mag-ingat daw tayo sa mga kasakiman, covetousness, greed, mga minamahal ko, pag-iimbot, mga minamahal ko, na alam naman natin na ang mundong ito'y driven by materialism. Amen? Amen? At ang mga pinaka-number one na Diyos-Diyosan ng tao ay ang salapi, mga minamahal ko. Kaya naman, mga minamahal ko, ang sabi nga ng Ecclesiastes chapter 5 verse 10, mga minamahal ko, whoever loves money has never enough. Sa sino man daw na umiibig sa salapi, higit kaysa sa Diyos, mga minamahal ko, hindi magiging kontento sa kanyang buhay. Amen? Ang mga minamahal ko, problema ng mga mayayaman, sapagkat mga minamahal ko, they don't know how much money is enough for them. Hindi na kukontento sa milyones, hindi na kukontento sa billions, mga minamahal ko. Gusto pang magkamal na magkamal. Pero ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ay mga minamahal ko, nariyan, mga minamahal, bukas ang palad. Sinabi ng Proverbs chapter 21 verse 26, mga minamahal ko, may nag-iimbot sa kasakiman buong araw, ngunit ang matuwid ay nagbibigay at hindi nagkakait. The righteous, mga minamahal ko, hallelujah, give it and spirit not. Pumalakpak ang mga righteous, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos. Magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal, kung ikay anak ng Diyos, amen, kung tayo po'y anak ng mahal na Panginoon, amen, sumunod tayo, mga minamahal, maging bukas ang ating pong mga palad sa pagbibigay, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, dito natin talaga, mga minamahal ko, hallelujah, napapatunayan, mga minamahal ko, kung gaano natin kinaiibig, mga minamahal ko, niyang mga palatuntunan. Amen? Sabi mga minamahal ko, nung na-encounter ng Panginoon yung binatang mayaman, amen, sapagkat ika nga, mga minamahal ko, hallelujah, talastas ng Panginoon, alam niya, mga minamahal, kaibuturan ng kanyang puso, yung binatang mayaman na yun, mga minamahal ko. So mga minamahal ko, hallelujah, isa lamang ang sinabi sa kanya ng Panginoon. Sa Matthew chapter 19 verse 22, mga minamahal ko, hallelujah, datapwat, mga minamahal ko, ang sabi nga ng Panginoon sa kanya, mga minamahal ko, ibenta mo ang lahat ng iyong ari-arian at ibigay mo sa mga dukha. At pagkatapos nooy, sumunod ka sa akin. Nung marinig nga ng binatang mayaman, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga rito, mga minamahal ko, hallelujah, datapwat nang marinig ng binata ang ganitong pananalita, ay yumaon siyang namamanglaw sapagkat siya isang may maraming pag-aari. So mga minamahal ko, hallelujah, yung puso, mga minamahal ko, na umiibig sa salapi kaysa sa mahal na Panginoon, would reject giving. Amen? Kagaya ng binatang mayaman, mga minamahal ko, na napakaraming pag-aari. Gusto sana niyang mga minamahal, magmana ng buhay na walang hanggan, sapagkat nagtanong siya ng mga minamahal ko, hallelujah, ng napakahalagang katanungan sa mahal na Panginoon. Paano, mga minamahal ko, hallelujah, magkaroon ng kaligtasan? Amen? Talagang nagkaroon ng talastasan hanggang sa dumating sila doon sa pinakapunto, mga minamahal ko, na sinabihan siya ng mahal na Panginoon na ibenta ang kanyang lahat ng mga ari-arian at ibigay sa dukha. At pagkatapos pwede na siyang sumunod sa kanya bilang alagad, mga minamahal ko. Pero yun nga, mga minamahal ko, ang ending, mga minamahal ko, ng tagpo, ng encounter na yon, umuwing namamanglaw yung binata sapagkat hindi niya kayang ibigay. Hindi niya kayang magbigay. In short, mga minamahal ko, kaya mga minamahal ko, hallelujah, nawala ang langit na kanyang ina-aspire.
Amen? Pero sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal ko, ay parating sinasabihan na may malaking kaugnayan ang bahaging ito sa atin pong salvation. Lahat ng nakaunawa magsabi ng praise the Lord. Kaya naman, mga minamahal ko, patuloy po nating sinusunod, mga minamahal ko, tinatalima, mga minamahal ko, na sa bawat mga minamahal ko, pagkakataon na meron tayo, ipinapaliwanag pagbibigay, mga minamahal ko. Naroon, mga minamahal ko, yung ating pong mga espiritu, mga minamahal ko ng pagsunod. Amen. Amen. At talagang nilalabanan po natin yung mga pag-aalinlangan, mga minamahal ko. Pagkat yun ang talagang magiging number 1 na balakid. Amen. Para mga minamahal ko, hindi natin masunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kawalan ng pananampalataya na kaya bang palitan ng mga Panginoon ng bawat sentimo na ating pong ibinibigay. Amen. Pero alam po natin, mga minamahal ko, that He is a multiplying God. At mga minamahal ko, ang mahal na Panginoon, marami siyang kaparaanan para dumaloy ang pagpapala sa kanyang mga anak. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, proven na natin. Amen. Napatunayan na natin sa lahat ng nakapagpatunay na totoo ang mahal na Panginoon pagdating sa pagkakaloob, na magpala sa kanyang mga anak, magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal. Proven na, mga minamahal kapag proven na, mga minamahal ko. Amen? Wala na dapat mga minamahal ko. Hallelujah. Pabalik-balik na on and off. Kung minsan, inconsistent. Hindi na dapat mga minamahal dumarating yung mga minamahal ko, sasabihin natin mga minamahal, ay mahal na Panginoon, crisis ngayon. Saka na muna. Consistent dapat ang mga anak ng Diyos. Pagka proven na natin mga minamahal ko, hallelujah, talagang tuloy-tuloy na ang katapatan po natin mga minamahal sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Purihin nating dakilang Diyos. So, mga minamahal ko, in standard, wag nating kalimutan ang tapat na pamantayan ng ating pinakamamahal na Panginoon pagdating sa pagbibigay. Minimum yung 20%, kinakailangan makalagpas po tayo roon sa minimum. Para mga minamahal ko, hallelujah, lumapit-lapit tayo at umabot tayo doon sa mga minamahal kahit maximum. Amen? Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang bumuhos ang tunay na pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Nakakataba ng puso, nakaka-bless, pakinggan ang mga kapatiran po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ang mahal na Panginoon kumilos sa kanilang buhay, mga minamahal ko. Dumating man ng pandemya, mga minamahal ko, nagkaroon ng kaunting kahirapan talaga, mga minamahal ko. Pero talagang very bold ang kanilang pronouncement dito sa pulpito, mga minamahal ko. Amen? Nang sabi nga nila, never kaming pinabayaan ng mahal na Panginoon. That's a bold statement, mga minamahal ko. That's faith, amen? Na talaga, mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal na Panginoon, hallelujah, talagang gustong-gusto niya mga ipakita sa iyo. Kung kailan, mga minamahal ko, may pandemic, mga minamahal ko, sa Kanya ipapakita talaga yung Kanyang grabing kapangyarihan. Yung Kanyang provision, mga minamahal ko, ay hindi talaga nakukulangan. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So out of mga minamahal ko, financial, mga minamahal ko, material blessings na ating po natatanggap, huwag nating kaligtaan, mga minamahal ko, na ibukod ang bahagi, marapat na bahagi ng mahal na Panginoon, at least 20%, mga minamahal ko, sa 10,000, mga 2,000, doon sa natirang 8,000, pwede ba tayong magkaloob, mga minamahal ko? Ngayon ay 15 sa mga patuloy pang sumasahod, amen, ng kanilang sweldo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. You still have your jobs, amen? Amen? Ay, dapat malakas na amen. Ang dami po kayang mga minamahal ko, hallelujah, walang trabaho ngayon. Amen? Ang dami po, mga minamahal ko. Kaya kung meron pa tayong trabaho, mga minamahal ko, hallelujah, then we have lots and lots of reason to thank the Lord. Amen? Meron pa tayong income, mga minamahal ko. Meron pa tayong mga negosyo, mga minamahal ko, na patuloy na talagang kumikita pa tayo, mga minamahal ko, hallelujah, bagamat naapektuhan ang ating mga kabuhayan, pero ang importante, mga minamahal ko, patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga minamahal ko, hallelujah, pinupunuan ng mahal na Panginoon. Ang mga mamimili, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mga minamahal, sinisend ng mahal na Panginoon sa ating mga pwesto. Amen. Amen.
Mga minamahal ko, yung ating mahal na kapatid, mga minamahal ko, talagang nakaka-bless pakinggan. Ang sabi niya, sabay-sabay kami mga manininda na naglalatag ng amin po mga produkto, mga paninda. Alas 10 pa lang ng umaga. Uwi na ako. Pinakyaw na kasi ng mga mamimili yung aking paninda. Sila nakatingin lamang sa akin. Hindi pa rin yata makauwi kahit na alas 5 na ng hapon. Yan talagang kaibahan ng mga anak ng Diyos. Amen? God is sending, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga mamimili para pakyawin, putaktihin ang ating pong mga paninda. Di ba nakaka-bless? Amen? Amen? Mga ihanda na po natin ating mga tithes and love offering at talaga napakabilis ng tigatik ng orasan, mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, narito na po ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes para ipanalangin yung ating pong gagawing pagkakaloob at minsanan pa, basbasan, mga minamahal ko ng makamilyong beses ng ating mapagpalang Diyos. Praise the Lord! Praise Hallelujah! the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved elder, Brother Noel Braganza. Hallelujah, hallelujah. Let us pray. O mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, o malapang Diyos, narito po ang iyong mga anak na magkakaloob ng kanilang kasampung bahagi at handog. Basbasan mo po ito, pagpalain, o malapang Diyos, hallelujah. Siksikin, ligligin, apawan ang masaganang pagpapala, overtake ng pagpapala, o malapang Diyos, ibalik mo po, o malapang Diyos, ng billion, trillion times sa pagpapala sa bawat matatapat mong mga anak. Sa mga hindi pa po natututong magtapat, pagbibigay ng kanilang kasampung bahagi at handog, turuan mo po sila, umalapeng Jesus, upang sila rin po ay pagpalain at maiwasan ang sumpa na nakalaan sa mga nakalilimot sa iyo at sa mga nais magkaloob, subalit walang maibigay, umalapeng Jesus. Bigyan mo po sila ng kanilang pagkakakitaan, pagpalain mo po sila upang sa susunod na pagkakataon sila rin po ay makapagkaloob, umalapeng Jesus. Pagpalain mo po kami physically, materially, at higit sa lahat sa spiritual. Ito po ang aming samot na langin. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamalang Panginoon at ang malang Panginoon magbalik sa atin ng makamilyong beses sa patuloy mga minamahal ko, hallelujah, na katapatan po nating ipinapakita hanggang sa mga oras na ito. At tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya tayo na po'y daglian ng tumayo, mga minamahal ko, hallelujah, mahalaga ang oras, amen? Amen? At narito na po ang ating pong pinagpalang mga aral, ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Neri. Praise the Lord. Bless you, Lord, Brother Noel. Let us pray. O dakilan mapagpala naming Diyos, sa manamin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapong ito ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin upang sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat malapit sa paglangis mo sa mga ng yugto, ang banal na gawaing nilangisan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo, awitin yung mga awit, aming nadaramay, napakatamis na presensya. Pagtatapat ay mga anak, patuloy na tumatalima. Dito po muli kami sa pag-aaral ng mga salita. Ngunit sa pangkalahatang panalangin, amin dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, sama-sama kaming magkakapatid, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, mago sa krus ng Kalbaryo. Buksan ang aming mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. At aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, cast out in our midst in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness, anoint the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Balik na po tayo sa ating maupuan. So, hindi na sa pagtatagal, tayo po ay bumabati ng may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang hapon sa kanilang minamahal mga anak, mga po, mga manugang, at sa atin pong minamahal ang mga kapwa manggagawa, beloved elders, mga kapatiran, kung may mga bisita po kayo, tayo, magandang hapon po sa inyo at sa ating minamahal na mga kapatiran at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-isang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon maminamahal. Praise the Lord. Talagang mabilis ang oras dahil Miyerkules tayo po ay may limitadong oras lamang, kaya hawakan na kagad ang Biblia, ang mga ballpen at papel. Buksan natin sabay-sabay basahin ang salita ng Diyos dito po sa aklat ni San Mateo, Kabanatang 6, talatang 25 hanggang 34. Kindly, diretso na sa Tagalog, basa. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 6, talata po ay 25 hanggang 34. Ito pong nakasulat, kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay, kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin, kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa sa pagkain at ang katawan kaysa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan, at sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa sa kanila? At alin sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? At tungkol sa pananamit, bakit kayo nangababalisa? Wariin ninyo ang mga leryo sa parang kung paanong nagsisilaki, hindi nangagpapagal ni nangagsusulid man.
Gayon may sinasabi ko sa inyo na kahit si Salomon man sa buong kaluwalhatian niya ay hindi nakapagayak ng gaya ng isa sa mga ito. Ngunit kung pinararamtan ng Diyos ng ganito ang damo sa parang na ngayon ay buhay at sa kinabukas ay iginagatong sa kalan, hindi baga lalong-lalo na kayong pararamtan niya o kayong mga kakaunti ang pananampalataya? Kaya huwag kayong mga balisa na magsasabi, ano ang aming kakanin o ano ang aming iinumin o ano ang aming daramtin, sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinaghahanap ng mga hintel, yamang talastas ng inyong Ama sa kalangitan na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Kaya't huwag ninyong ikabalisa ang sa araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili, sukat na sa kaarawan ang kanyang kasamaan. Amen. Pagpalain ang mahal na Panginoon na kanyang mga salita na ating binasa. Maminamahal na pagkagandang mga talata na ating binasa sa hapong ito. Ang ating pag-aaralan, huwag mabalisa. Nung overnight, maminamahal, napakaganda ng ating aralin. Tumatak sa aking isipan, sinabi ng ating mga ngaral, dumalo at magpakainit sa paglilingkod sa Diyos. Dumalo, ibig sabihin huwag mag-absent at lalo pang magpakainit. Noong linggo, maminamahal, alam natin, talagang tinutukan ng ating mga ngaral na sa mundong ito, wala na tayong ibang pag-asa kundi si Kristo Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At dalawang pag-asa, maminamahal, ang sabi ng ating mga ngaral, pag-asa na hindi kailanman ikinahihiya. Hindi natin ikinahihiya ang pag-asang ito na tayo po ay nananalig sa ating mahal na Panginoon. Amen. At ang pangalawa po, minamahal, ay kailanman, hallelujah, hindi matitinag na pag-asa. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ngayon, maminamahal, itong binasa nating talata na tayo po'y pinangungusapan sa hapong ito, gaano man kabigat ng ating mga problemang dinadala. Good afternoon sa ating mga beloved webcast viewers sa buong mundo. Amen. Sa YouTube, sa Facebook. Anumang inyong mga kalalagayan sa kasalukuyan, apektado man tayo, maminamahal, itong pandemyang ito, na humaharap tayo ng kahirapan. Ang sabi ng ilan, maminamahal, nakakarating sa amin na mga manggagawa, magbuhat sa ating mahal na pastor, sa mga beloved children nila, grandchildren, children-in-law. Ang inyong mga hinaing, maminamahal, ilan sa mga kapatiran natin sa buong mundo ay talagang sinalanta, naapektuhan, na-strike sila, maminamahal, at mayroon na talagang naging positibo dito sa COVID-19 na ito na hindi po mabibiro. Hindi po ito pwedeng biruin. Kaya nga tayo naging seryoso, maminamahal, sumunod sa mga patakaran ng ating pamahalaan upang tayo makaiwas. Ngunit, maminamahal, mayroon pong napakahalagang bagay na dapat nating malaman. Dahil sinulat po ang mga talatang ito ng ating mahal na Panginoon, ipinasulat, hallelujah, sa 4 na aklat na manunulat, at talagang pinahalagahan ito ni San Mateo, ni Lucas, ni Marcos, maminamahal, at ni Juan. Nang sabi rito, maminamahal, ang mga Kristiyanong totoo ay dapat huwag mabalisa sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Bakit, maminamahal? Mayroon tayong Diyos na kakampi. Mayroon tayong Diyos na kasama. Hindi tayo niya pababayaan. Hindi niya tayo iiwanan kailanman. Sa labang ito, maminamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, kung kayo'y masinop na sumusubaybay sa mga ngaral, bakit tayo pinapadalo? Bakit tayo, maminamahal, kinakailangan magpakainit palalo sa paglilingkod sa Diyos? Bakit binibigyan tayo ng pag-asa? Ipinaalam sa atin na mayroon tayong pag-asa sa buhay na ito. Habang tayo nabubuhay, may pag-asa. Amen.
Amen. Dahil mismo ang Diyos ang sabi ng ating mahal na Panginoon, masdanin niyo ang mga ibon sa impapawid. Masdanin niyo ang mga liryo sa parang. Hindi yan nagpapagal. Amen. Yan ay mga bagay na inahalimbawa ng ating mahal na Panginoon. Nang sabi ng ating Diyos na buhay, ikaw na Kristiyanong tunay, ikaw na kanyang hinango sa lusak ng kasalanan, ikaw na kanyang minahal, punong-puno ng karamdaman, punong-puno ng mga problema, nung makilala mo si Kristo na iyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng iyong buhay, hinango ka, binigyan ka niya ng pag-asa, at ang sabi niya, kakampi mo siya, kaya huwag kang mabalisa, huwag kang mag-alala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Hindi po ito mga ngaral na nagsasabi lamang. Hindi po si Brother Boboy. Hindi ang ating mahal na pastor. Hindi yung mga tumatayo dito. Ang nagsasabi na huwag kang mabalisa. Ang Diyos na lumalang ng langit at lupa. Ang Diyos na ating tinatanggap. Yung ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Siya itong nangako. Amen. At ito talaga, maminamahal, ay napakahalaga na hindi natin napapansin. Basahin natin ang versikulo 27. Sinabi niya, maminamahal, at alin sa inyo ang sa kabalisahan, pagkabalisa, ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay. Tingnan niyo, maminamahal. Hindi natin ito pinapansin. Magpadaig tayo sa kabalisahan sa araw-araw. Wala ka nang makain, wala kang trabaho. Talagang sinking, pababa. Ang mga negosyo talagang striving. Nag-strive tayo. Nagsusumikap. Mga nawalan ng trabaho. Talagang natatanggal sa trabaho. At talagang grabe ang kahirapan, maminamahal. Pero ang sabi dito ng ating mahal na Panginoon, nakapagdaragdag ba sa iyo? Nakapagdaragdag ba sa akin, sa ating narito ang kabalisahan kung ito ang ating iisipin? Hindi ba? Hindi po? Amen? Anong nagiging resulta sa grabing kabalisahan? Grabe ng takot. Di po ba yung nervous breakdown? Nagkaroon ka ng nervous breakdown dahil sa balisang-balisa ka. Amen? Amen? Praise the Lord! Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, ang Diyos na lumalang ng langit at lupa, ang Diyos na tumawag sa iyo, ang Diyos na tumawag sa ating lahat na narito. Isipin mo, ano bang buhay mo noon na ikaw ay talagang dapat ilibing na, mamamatay na sa karamdaman mo, sa mga problema mo, sa mga suliranin mo. Nung tinanggap mo si Kristo, binigyan ka niya ng pag-asa. Ngayon, maminamahal, sino ba ang Diyos na nagpapagaling sa iyo? Sa iyong sakit sa puso, sa iyong high blood, sa iyong diabetes. Lahat, maminamahal, tingnan niyo po, sa oras na ikaw ay talagang nandoon na. Hallelujah, sa punto na para bang i-give up mo na ang iyong buhay. Sa patotoo nating narinig kanina, ang sabi niya, kailanman, sabi nila, hindi kami pinababayaan ng Diyos. Hindi na namin kaya. Hallelujah. Pero nandito pa rin kami sa gawain ng mahal na Panginoon. Habang ikaw ay narito pa rin sa gawain ng mahal na Panginoon, mahabag sa iyo ang Diyos sa iyong pinaglilingkuran. Amen? Nahabag sa atin ng ating Diyos. Nung ating ginawa ang kanyang banal na kalooban, wala nang pag-asa. Amen? Amen? Talagang ang sabi nga ng ilan, maminamahal, talagang nag-aantay na lamang ako, kailan ako pipikit. Nag-aantay na lamang ako kung kailan kukunin ang aking buhay, bawiin ang aking buhay. Pero ang sabi ng ilan, mahal na Panginoon, kung pahintulutan mo pa na ako'y mabubuhay, gagamitin ko ang aking kaisa-isang buhay na ito para sa iyong kaluwalhatian. Ako'y maglilingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. At ako'y mananatili hanggang sa iyong pagbabalik. Asam-asamin ko na makasalubong kita pagdagit ng mga banal upang magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Una dito, maminamahal, ang sabi rito, pinaalalahanan tayo. Dito po sa versikulo 25, ang sabi rito, hindi baga mahigit ang buhay kaysa pagkain? Ang katawan kaysa pananamit? Ibig sabihin, maminamahal, pinapaintindi sa atin ng ating Diyos,
pinapaunawa sa atin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi tayo tinawag, hindi tayo naging Kristiyano na para bagang lumaki lamang, sumulpot lamang sa buho. Amen. Kinikilala ka, kinikilala tayo. Talagang niligtas tayo ng ating mahal na Panginoon sa napakaraming tao sa buong mundo. Ikaw at ako ay hinirang dinala dito sa buong katotohanan upang kanyang pakamahalin, upang pakitaan niya ng mga himala, upang pakitaan ka ng kanyang pag-iingat sa araw-araw at sa lahat ng mga pagpapala na iyong tinanggap. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, bilangin natin ang mga saganang pagpapala na palagi nating natatanggap sa araw-araw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa kanila? Sa mga ibon, sa mga liryo, lily of the valley? Ang buhay natin, maminamahal, tayo po ay hinugis, winangis, nakagaya ng wangis ng ating mahal na Panginoon. Kanyang minahal. Amen. Amen. Kanyang pinili, tinawag. Itong mga salitang ito, maminamahal, ay pagsasalarawan ng kanyang kapangyarihan. Gaano ka kahalaga. Ikaw ang pinagsasakripisyuhan niya doon sa krus ng Kalbaryo. Pasan-pasan ang napakabigat na krus. Nagpapako pa siya alang-alang sa iyo at sa akin. Pagkatapos ngayon, kahit ano pang pandemya na darating, ano pang mga pagsubok, ano pang mga problema na darating, nasa kamay ka ng ating mahal na Panginoon. Iniingatan ka niya palagi. Papatnubayan ang iyong mga lakad. Ilalayo ka sa lahat ng mga palaso ng kalaban. Amen. Ng mga karamdaman, ng mga problema, ng mga suliranin. Amen. Amen. Anong sinabi niya, maminamahal? Hallelujah, sa Hebrew, chapter 13, verse 5, I will never leave you nor forsake you. Hindi ko kailanman kakalimutan ka, iiwanan ka. Kailanman hindi tayo kalimutan, hindi tayo kaligtaan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. 10,000 ang mga buwal sa kaliwa, sa kanan. Ang Diyos ay palaging nandiyan sa iyo upang proteksyonan ka sa COVID-19. Amen. Sa kahirapan, sa mga problema, sa mga suliranin. Amen. Amen. Praise the Lord. Grabing Diyos yan, maminamahal. Amen? Amen? Ano po ang nagiging problema? Kung hindi pong napapansin kayo sa isang problema dito na isiningit, maminamahal, dito po sa versikulo 30, ang sabi dito, o kayong may mga kakaunting pananampalataya. Ito, maminamahal, ye of little faith. Yung atin kasing pananampalataya, nagdi-deteriorate yan. Talagang bumababa yan, nawawala yan kapag hindi mo pangangalagaan. Amen? Amen? Kaya nga, lagi tayong pinapadalo sa gawain ng mahal na Panginoon for faith, cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Habang ikay palaging nakapakinig ng salita ng Diyos, palagi kang nakapakinig ng mga patotoo, palagi kang nare-revive, hallelujah, sa mga patotoong yan, maminamahal, nabibless ka, amen. At iniisip mo, mahal na Panginoon, kailan mangyayari sa akin ang mga patotoong yan. Iparamdam mo naman sa akin, tumutubo ang iyong pananampalataya. Kung ikaw ay mag-absent ng mag-absent, ikaw ay wala sa gawain ng mahal na Panginoon, anong matutunan mo? Kung anong nakikita mo sa mga kapitbahay, ayan na ang sinabi ng ating mga mangangaral. Nagkaroon ka ng envy. Nagkaroon ka ng mga pagnanasa, mga material na bagay. Naroon, maminamahal, makikita mo ang sayaw ng sanlibutan, ang kilos ng sanlibutan. Amen. Amen. Ang sabi ng mahal, mag-iba kayo ng inyong pag-iisip. Amen. Roma 12:1-2, maminamahal, present your bodies a living sacrifice. Mag-iba tayo ng ating pag-iisip. At tayo yung mga Kristiyanong mga tunay. Amen. Amen. Pag nandito ka palagi sa gawain ng mahal na Panginoon, wala kang absent. Amen. Hallelujah. Miyerkules, Biyernes at Linggo, pati Bible study. Hindi ka pa nakukontento. Kapag may spare time ka, nire-review mo yung ating mga pinag-aaralan. Nire-review mo yung mga patotoo. Amen. Everybody shout, praise the Lord.
Yun dong mga gawaing yan ang magpapalakas sa iyo, magpapalakas sa atin. Hallelujah! Upang tayo'y manatili, ang ating pananampalataya hindi mababawasan. Amen! Bagkus ito'y madadagdagan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pakibasa nga ang sinabi kong talata, yung Hebrew chapter 13 verse 5. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito sa aklat po ng Hebreo 13:5, ito pong nakasulat, mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi, mangagkasa kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita papagkukulangin, sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo maminamahal? Amen? Yung mga kapatid natin na talagang hindi maiwasan, kanilang mga boss, kanilang mga kasama sa trabaho, hindi pala nila alam, infected na. Mayroon na palang virus ng COVID-19 kasama nila. Kaya nakakatakot. At nung sila'y ipinaswab, sila'y pina-check up, talaga nagpositibo sila. Bagamat wala silang nararamdaman, pero talagang dahil kasalamuhan nila, yung iba nga, patay na. Yung iba maminamahal, kaya aming pinagbabawal, huwag kayong masaktan. Kapag kayo may mga inaalagaan, kapag kayo maminamahal ay nakakasalamuha ng mga kamag-anak ninyo, mga close friends ninyo, mga inyo pong napakalapit sa inyong nakapag-alaga kayo, amin po kayong ina-advise na huwag na munang pumunta dito sa gawain dahil pinoproteksyonan po natin yung ating mga kapatiran na talagang nag-iingat sa kanilang mga sarili. Amen. Huwag kayong masaktan. Minsan kapag ang ilan ay aming pinagbabawalan, 14 na araw dahil yun naman talaga ang protocol. At habang kayo po ay nasa inyong mga tahanan, magsipag-ayuno kayo, amen, huwag lumubay sa ating webcast. Yun, doon ninyo magagamit ating webcast, live webcast, na makapanood kayo. Habang inyo kaming pinanood at sinusubaybayan, huwag kayong maglikat sa kapupuri, sa kapanalangin, sa kapag-aayuno, dahil yun ang ginagawa ng ating mga kapatid. After 14 days at kayo wala namang nararamdaman, kayo naman ay negatibo. Salamat sa mahal na Panginoon, nagpapatotoo yung ating mga kapatid. Ang sabi nila, after na ipinagpipray. Dahil ang prayer, maminamahal, ay makarating na sa mahal na Panginoon. Makarating na doon sa ating pinagpipray. Kahit nandyan pa yan sa Japan, kahit nandyan pa yan sa Amerika, nandyan pa yan sa Canada, nandyan pa yan sa Australia, makakarating ang ating mga panalangin. Dahil ang mga panalangin ng mga matutuwid, pinakikinggan ng ating Diyos na buhay. Amen? Kaya huwag kayong masaktan kapag amin muna kayong pinagbabawalan at huwag na tayong mag-i-incest. Makiisa po tayo sa protocol ng ating gobyerno dahil tayo po ay mga masunuring Kristiyano. Amen? Amen? Praise the Lord. Kaya nga, nakita ninyo maminamahal, yung may mga trangkaso, yung mga may ubo, yung may mga lagnat, yung may mga sipon, maminamahal. Bagay ngayong obang lingkod. Kaya medyo talagang nagsisiklod ako sa sarili ko. At itong mga huling mga araw, medyo, kasi ang ubo at sipon, talagang medyo matagal na alis sa akin, maminamahal, at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil iniiwasan natin, at huwag tayo maminamahal makisalamuha, dahil para lang itinatransfer mo. Iyon ang ating pong dapat ipinaalam sa lahat ng mga mananampalataya. Opo, mayroon tayong Diyos, hindi tayo pababayaan. Kaya nga, maminamahal, kapag tayo nagtitiwala sa ating Diyos, itong ating pinag-aralan ng mga kabalisahan, mawawala ito. Manalig lamang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang ating Diyos ay Diyos na makapangyarihan na kayang magpapagaling kahit anong klase at anong uri ng karamdaman. Amen. Sa pangalan ni Jesus, lahat ng bagay ay posible. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya, talagang sa totoo lang po, sabi nga ng mga tumatayo dito lahat, kaming mga tumatayo, hindi natin pwedeng ipaghambog ang bukas. Nasa Proverbs chapter 27 verse 1 po yan, pakihanda yung talatang yan. Hindi natin pwedeng ipaghambog. Boast not thyself of tomorrow, dahil hindi natin alam ang bukas. Kaya tayo ngayon ay nananalig lamang sa mahal na Panginoon. Kaya ang ating pag-asa ay ang ating mahal na Panginoon. Paano ka magkaroon ng pag-asa at pananalig kung hindi mo hakbang ang iyong pananampalataya? Kung hindi ka pumarito,
tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, magkikita-kita tayo para purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? At kung wala naman tayong ginagawa sa ating mga tahanan, at hallelujah, talagang pinapaiwas ngayon. Hindi ko alam mga minamahal, ang San Carlos pala ay kasama po. Nasa GCQ pala tayo. At kailan ko lang nalalaman mga minamahal. So, akala ko nasa MGCQ pa rin tayo. Nasa GCQ na pala. Ibig sabihin, maminamahal, hindi naman tayo pinagbabawalang dumalo. Pero yung salamuha, yung mga wala po namang halaga na mga lakad, maminamahal, maliban sa inyong pagninegosyo, sa iyong paghahanap buhay, yun lang, para bang namamasya lang, maminamahal, atin itong pakaiwasan. Ang atin pong dapat gagawin, kung pwede nating tumulong, maminamahal, mag-alay tayo ng pag-aayuno dito sa pastoral para atin pong ma-wipe out itong problema na kinakaharap ng mundo, ng bansa ng Pilipinas. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Pakibasa po ang Proverbs, Dito po sa chapter aklat 27, ng verse 1. Kawikaan 27:1, ito po ang nakasulat, huwag mong ipaghambog ang kinabukasan, sapagkat hindi mo nalalaman kung ano ang ilalabas ng ibang araw. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya habang may lakas ka, habang ikaw ay magaling, wala kang karamdaman, wala kang nararamdaman, amen? Amen? Ipaglaan mo ang buhay mo, ang isip mo, ang puso mo, ang iyong katawan dito sa katawagan sa iyo na sumamba ka sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Minsan mga minamahal ang umihila sa ating mga Kristiyano. Kaya tayo ay nagkaroon ng pagkabalisa dahil mas hinaharapan natin yung mga nag-aapoy na mga news ngayon na yung iba mga fake news. Yung iba mga minamahal ay talagang magdudulot lamang sa iyo ng nervous breakdown. Talagang sino ba naman ang magtataka ka? Grabe, ang balita 20,000, 20,000 ang apektado na talagang araw-araw daw na mga naidagdag na may karamdaman. Maminamalik, pagka tumutok ka doon sa iba't ibang mga news na yan, pero titingnan nyo po yung mga critical at yung po maminamala sa ICU, nakalagay lang doon 0.6%, 1.2%. At titingnan mo kung gaano kalaki ang apektado, 2 million na, 2 million din yung pinagagaling. Tingnan niyo po, yung news ngayon maminamahal, yan ang nagbibigay ng karagdagan pa na pinuproblema ng tao. Amen? Walang dinudulot maminamahal na kabutihan yan. Kung mayroon mang dinudulot, yung binibigyan tayo ng babala, okay po yan. Pero kung magkukonsentrate ka dyan, kaya marami nang nagpapakamatay. Amen? Maraming nag-suicide. Amen? Amen? Dahil iniisip na, wala na ngang makain, wala nang trabaho, terminado na, wala na talaga, wala nang masusulingan. Kailangan natin para maalis ang kabalisahan, atin pong gawa ng remedyo, remedy, yung pong kabaliktaran. Paano po ba yan mababaliktad? Hindi naman po pwedeng hindi magsisipag ang mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Mag-iisip ng kung paano siya mabubuhay. Amen? Kung wala pong ayuda ang ating pamahalaan, walang ayuda ang ating barangay, ang ating munisipyo, maminamahal, napakarami pong dapat gagawin. Nakapag-isip ngayon ang mga Kristiyano na mga talented, nagtatanim sila sa kanilang backyard, maminamahal. Ngayon nagtatamasa na sila sa lahat ng mga masisipag na nagtatanim ng mga gulay, nagtatanim kung ano-ano sa kanilang mga paligid, nag-harvest na sila ngayon. Hindi na sila bumibili ng gulay. Amen! Gumagawa sila ng kaparaanan, maminamahal. Hallelujah! Kaysa mabalisa ka na magdudulot lamang ng nervous breakdown, may malaki kang lagwerta, mayroon kang mga pag-aari na mga land, magtanim ka, magtatanim tayo, maminamahal. At ikaw naman ay malayo, hindi ka naman nakisalamuha. Huwag kang makipag-usap doon sa mga pupunta ka tuloy sa mga malls, pumunta ka tuloy doon kung saan-saan, mga kapitbahay mo na iniisip mo, pwede mong hiraman ng pera sa mga Bombay, yung mga career pala yan. Kung nagtatanim ka, pagdating ng 3 buwan, aani ka sa iyong tinanim. Nakakabuti pa, nakadagdag pa, nakakatulong ka pa sa iyong sarili. At
Fresh pa yung iyong mga hinihinga dahil yung halaman na iyong kinakaharap. Diyan nagmumula yung mga fresco na mga oxygen. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Yan ang dapat pagtuunan ang pansin ng mga anak ng Diyos. Amen. Lagi na lang tayong tulog ng tulog. Lagi na lang tayo maminamahal sa kwarto. Lagi na lang tayo kung saan sa ating mga tahanan. Galit na tayo sa ating mga anak dahil makukulit na. Tapos, isa pa, wala nga tayong masulingan, panggastos, pambili na kung ano-anong kailangan mo. I-refresh mo ang isip mo, ang puso mo. Isipin mo ang mga pangako ng mahal na Panginoon. Ang iyong magagawa sa iyong pamilya. Ang iyong mga anak, turuan mo yan. Pagdating ng araw, hallelujah, pagising sa umaga, lumuhod, manalangin. Turuan mo yan kung paanong mag-igib ng tubig, paanong magsibak ng kahoy, paanong magsaing, paanong maglinis, maghugas ng mga pinggan, kung ano-anong mga ginagawa na ikabubuti, maminamahal, na magtutulungan, maglinis sa iyong buong tahanan, kung ano-ano pang ginagawa natin. Di naalis ang kabalisahan. Pinapalitan ng mahal na Panginoon ang kagalakan. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Everybody shout, praise the Lord! Kaya ang ating mahal na Panginoon maminamahal, ang sabi ng ating Diyos na buhay, huwag kang tumingin sa pagkabalisa. Huwag kang tumingin, maminamahal, sa mga problema. Huwag kang tumingin sa lahat na iyong mga nararamdaman ngayon. Tumingin ka kay si Jesus. Nung palubog na maminamahal, hallelujah, si Pedro. Amen. Nung palubog na maminamahal, hindi siya tumawag sa kanyang mga kasamang apostol, tumawag siya sa Madapayon, tulungan mo ako. Ang mga apostol, kapag sila maminamahal, ay talagang nangihina na sumisigaw sa Madapayon, Lord, increase our faith. Tulungan mo, lakasan ang aming pananampalataya. Minsan maminamahal, karamihan sa mga Kristiyano, pag wala ng resort na talagang sila'y pitsidong-pitsido na, saka palang lalapit sa mahal na Panginoon. Yung sinabi sa atin nung linggo, totoo po yun. Yung sinabi, kung walang-wala na talaga daw mapupuntahan ng Kristiyano, saka na lang, sige po. May nag-chat sa aking mahal anak. Ang sabi, na positive ang aming mga kamag-anakan sa COVID-19. Ngayon, manumbalik na kami sa mahal na Panginoon, pagkatapos dadalo na kami. Tingnan niyo po, bigyan pa kami ng problema dito. Bigyan pa tayo ng problema. Kung kailan nagkaroon ng positibo na sa COVID, saka sila dadalo. Nung wala pa, nung talagang, yun ang sinabi ng ating beloved Ordained Preacher Nanding Manalang. Nung medyo malakas pa, talagang may marami pang pagpapala, padisko-disko. Pero kapag ito na talagang andyan na, kinobid na, Diyos ko na. Amen? Inasaan ka? Nung ikay malakas, malusog. Habang tayo malusog at malakas, palitan natin yung kabalisahan ng totoo, huwarang gawaing espiritual. Yung pumapalakpak ka rito, talagang lahat ng palakpak mo, lahat ng amen mo, lahat ng ngiti mo, lahat ng pagtataas ng kamay mo, recorded lahat yan ng ating mahal na Panginoon. Pagdating ng araw, sasabihin sa iyo, pumasok ka, aking anak. Karapat-dapat kang magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Rest in peace. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito sa dalawang huling talata, maminamahal. Dito po sa Proverbs, chapter 37, verse 7, at Matthew chapter 11, verse 28 up to 30. Come to me all ye that are heavy laden, and I will give you rest. Sabi ng mahal na Panginoon, take my yoke upon me, for my yoke is easy and my burden is light. Sabi ng ating Diyos na buhay. Pakibasa, yung dalawang talata na yan. Talagang grabing mga pangako ng ating mahal na Panginoon. Unahin muna natin yung Psalms 37 verse 7. Praise the Lord. Aklat ng Salmo. Dito po 37. sa aklat ng Salmo, Kabanatay 37, talata po ay 3 7. hanggang 7. Hindi, 7 lang. 7. 37:7. Ito po ang nakasulat. Ikaw ay magpahinga sa Panginoon at maghintay kang may pagtitiis sa Kanya. Huwag kang mabalisa nang dahil sa Kanya na gumiginhawa sa Kanyang lakad, dahil sa lalaki na nagpapangyari ng mga masamang katha. Amen. Praise the Lord. Matthew chapter 11 verse 28 up to 20 o after 30 hanggang 30.
Dito po sa aklat po ng Mateo Kabanata 11, talata po ay 20 hanggang 30. Ito po ang nakasulat. 28 hanggang 30. 28 hanggang 30, ito pong nakasulat. Magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo'y aking papagpapahingahin. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso, at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa, sapagkat malambot ang aking pamatok at magaan ang aking pasan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi ng malapain, rest in the Lord and wait patiently for Him. Amen. Amen. Praise the Lord. Ikaw ay magpahinga sa Panginoon at maghintay kang may pagtitiis sa Kanya. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Ang sabi po ng 11, hallelujah, 28 hanggang 30, come unto me only that are labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls, for my yoke is easy and my burden is light. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay, maminamahal. Kaya, simple lamang, pinapadalo tayo ng 3 times a week at magpakainit dahil ito ang pinakamatinding sandata ng mga anak ng Diyos sa pagdalo mo. Araw-araw, maminamahal, nagpupuri ka, nananalangin ka, maramdaman mo ang presensya ng ating Diyos na buhay. Kapag naramdaman mo ang presensya ng mga Panginoon, magkaroon ka ng espiritu ng kapangyarihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kapag si Kristo ang iyong pag-asa, sabi ng ating mahal na Panginoon, if Jesus Christ be with you, who can be against you? Amen. Sinong laban sa atin? Ngayon, maminamahal, hanapin muna natin ang katuwiran ni Kristo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa atin. Daragdagan ng ating pananampalataya. Daragdagan ng ating pagtitiwala. Daragdagan ng ating, hallelujah, espiritu ng mahal na Panginoon. Hallelujah, na minsan napipighati natin. Babalikan ka, palalakasin ka, palulusogin ka. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kahit natatakot ka na, dahil positibo daw ang sabi. Ngayon, maminamahal, naalala ko yung patutuo ng ating beloved Brother Dan. Ang sabi niya, yung aming supervisor, superintendent, yung mataas sa kanila, hindi naniniwala. 1, 2, 3, 4, positive siya palagi. Nagkaroon siya ng second opinion. Pumunta sa ibang private doctor, nagpa-test, negative naman. O, tingnan niyo po, praise the Lord. Tinatakot ka lang ng diablo dahil Kristiyano ka, tagapagmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Huwag kang matakot, amen! Magpahingalay ka. Ilagak mo ang iyong kabalisahan sa ating Diyos na si Jesus. Hindi Kanya pababayaan. Hindi Kanya tatalikuran. Siya lamang ang ating pag-asa sa mundong ito. Sa buhay na ito, malapit na siya magbabalik. Huwag tayong mag-alinlangan. Ang pag-alinlangan ay hindi sa Kanya. Ang pag-alinlangan ay sa diablo. Kaya manatili tayo hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Hindi niya tayo pababayaan. Awitan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. I come before your throne of grace. I find rest in your presence and fullness of joy. Yes, hallelujah, hallelujah. Worship and wonder. Behold your face, sing what a faithful God have I. What a faithful Faithful God have I. What a faithful God. What a faithful God have I. Faithful in every way. There is Jesus. Hallelujah.
gaano, hallelujah, hallelujah. You have Ang ating Diyos, ang kamapagmahal sa atin, hallelujah. storm, you're the beacon. Sa araw, sa gabi, dahil sa atin, hallelujah, nagmamasid, sumusubaybay sa ating mga lakad, araw-araw, gabi-gabi, nagpapauna palagi ang ating mahal na Panginoon bago tayo mapahamak. Ang kanyang mga anghel ang palagi nagpapantay. Hallelujah! What a beautiful God! What a beautiful God! How about you are beautiful in every way. Hallelujah, hallelujah, hallelujah! What a beautiful God! Jesus! What a beautiful God! How about you are beautiful in every way. Saan nakita mo minamahal? Yung ating mga kapatid, madidisgrasya na yung kanilang jeep na sinasakyan. Yung driver maminamahal, wala nang pumuntahan sa harapan bangin, sa likuran rumaragasa na landslide na lupa. Yung ating mahal na kapatid maminamahal, nag-iisang Kristyano, sumisigaw lamang, hallelujah, praise the Lord. Mahal na Panginoon, ingatan mo kami. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Imagine mo minamahal, hindi na pwedeng tumuloy, hindi pwedeng umatras ng tabunan ng lupa. Anong Diyos na malaging nag-aantay bago ka mapahamak, iniingatan ka na niya. You are faithful. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! What a faithful God. What a faithful God. God, what a faithful God. What a faithful God. You are faithful in every way. Purihin ang ating mahal na Jesus, maminamahal. Hindi tayo karapat-dapat tumanggap na masagana ang mga pagpapalang ito. Ngunit isa tayo sa kinahabagan ng ating Diyos. Pinagpalang lubos. Simpleng kahilingan niya. Ilagak mo ang iyong kabalisahan sa ating mahal na Panginoong Yesus. May magagawa ang ating Diyos. Ikaw wala kang magagawa. Manalig ka sa ating mahal na Panginoong Yesus. Ihakbang mo yung pananampalataya, pumarito ka, dumalo ka. Huwag kang makuntinto sa panunood sa webcast. Habang may pagkakataon tayo, kalayaan na patuloy nating tinatamasa. Dahil wala nang pag-asa ang mundong ito, ikaw na lang at ako ang nagiging asin, nagiging ilaw, padilim na at padilim ang mundong ito. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Kinahamagan tayo. Tayo po'y manalangin lahat. Dakilat mapagpala namin ang Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Hindi kami karapat-dapat. Ngunit iyong minarapat, kinahabagan, kahit makasalanan, pinapatawad, paulit-ulit na gumagawa na hindi kaya-aya sa iyong paningin.
Nagkakamali, nagkakasala, ngunit nariyan pa rin ang iyong pag-unawa, pagpapatawad sa amin. Maraming salamat, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay kang Diyos na mahabagin. Tunay kang Diyos na nagmamahal sa amin. Hindi nagbabago. Noon, ngayon at ang darating, ikaw pa rin. Mahal na Panginoong Yesus, maraming salamat sa iyong pagmamahal sa amin. Maraming salamat sa paghirang mo ng totoong pastor. Amin, dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida. Kami naturuan ng tama, kami nananatili hanggang sa kasalukuyan. Panghawakan mo kaming matibay hanggang sa iyong muling pagbabalik. Tulungan mo kami malapay manalig sa iyo. Pawiin at alisin ang kabalisahan sa aming mga puso't isipan. Ano mang dala-dala ng mga problema ng aking minamahal ng mga kapatid sa hapong ito, Madam Panginoon, sa aming mga webcast viewers, aming minamahal ng mga kababayan sa bansang Pilipinas, maging aming kapwa-tao sa buong mundo, kahabagan mo, mahal na Panginoon, bigyan mo ng pagkakataon ng kapaglingkod sa iyong lubusan, lumapit sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, kahabagan sila, mahal na Panginoon, buksan ang kanilang mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Hallelujah, tanggapin kanila na kanilang sa tagapagligtas, Diyos na hari ng kanilang buhay. Umaasa kong mahal na Panginoon na sa hapong ito, kami po'y maging mabungang Kristiyano. Patuloy kami gagamitin man na pa sa pamalakaya ng mga pang mga kaluluwa. Mga kapatid ko na narito na may daladalang mga problema, mga suliranin, mga prayer request, amin po itong isinasamong sa iyo. Ang ibayong kalusugan, kalakasan, mahabang buhay at complete recovery ng aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida. Aming pong beloved minister, hallelujah, June Isguera. Aming minamahal na mga loved ones ng mga mahal sa buhay, anak, mga po, mga manugang na aming dearly beloved pastor, lahat ng mga pastoral workers, Madapa Jesus, hallelujah, panghawakan mo kaming matibay hanggang sa pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ipatong nyo ka ng kamay sa ulo. Hallelujah, banggitin ang mga karamdaman, kung ano man yan, mga minamahal. COVID-19, hallelujah, hallelujah, malusaw ka sa bansang Pilipinas, maging sa buong mundo, sa mga kapatid namin, hallelujah, lapit, may mga halalagnat, ubusipon, cast out, cancer, tuberculosis, sige sa puso, high blood, diabetes, cast out, pumas, hallelujah, be healed, complete healing and deliverance, I pray in Jesus' name. Di mo na kahirapan, cast out in Jesus' name. Bless thy children mightily, their businesses, hallelujah, ng mga negosyo, mga hanap buhay, pagpalain mo sa lahat ng bagay, siksik ligligan ang pawan, malapay ng mga anak na ito, sa pangalan ni Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we claim the promise, the answers of our prayers, in Jesus' name, amen and amen, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. At huwag mag-alinlangan, tayo po'y magtaas ng ating dalawang kamay, bilang pasasalamat, pinagpahanap umuli tayo ng ating binigyan tayo ng magandang panahon sa araw na ito. Nakarating kayong maluwalhati. Praise the Lord. Jump 3 times, shout, hallelujah, praise the Lord, with all your heart, your mind, with all your soul, with all your strength, at receive, ang maminamahal, tanggapin na ang katugunan ng ating madalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating malapit. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to you, but worthy to be praised forever and ever. Amen. Para sa ating mga announcement. Praise the Lord po. Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. God bless po, beloved ordained preacher, Kuya Boboy no, amen. At maraming pong salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Sa kanyang banal na salita na ating napag-aralan sa araw na ito, mga minamahal. Amen. Muli ay tayong muling binusog ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pinalakas ng ating mga pananampalataya, mga minamahal. Amen. At tayo na po darako, mga minamahal, sa regular na announcement, sa kapaintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy ni Ako pinagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalsalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa atin pong napakabait na pinakamamanapang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon,
Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo at atin din pong ibinibigay, amen, pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, sa mga beloved elders po, praise the Lord, piling po natin, amen, sa mga beloved pastoral worker po, praise the Lord, sa mga ating pong beloved viewers sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong mga bisita, mga baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo dumako sa regular announcement, atin po munang i-update mga minamahal yung ating special offerings. Subalit, kung meron po tayong mga bisita, meron po ba tayong mga bisita, mga minamahal? Meron po bang mga baguhan? Praise the Lord. Kung meron pong baguhan sa mga beloved choir, praise the Lord, lapitan po natin, atin po silang i-assist. At kung wala naman po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen? Narito po ang update mga minamahal. From September 8, Wednesday, tayo po ay nakalikom ng halagang 220 pesos, mga minamahal. September 10, Friday, 311 pesos. September 12, Sunday, 475 pesos. Ang total po, mga minamahal, cash on hands, 1,008 pesos, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang ating hawak na halaga sa ngayon, mga minamahal. Amen. Ang special offering na ito, muli, ating pong papaalala ng inyong abang lingkod, ito po ay para sa proyekto ng ating Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen? Ito po ay sa pagsasaayos ng ating bahay pananambahan. Amen? Yung ating pong mga butas na yero, mga minamahal, patuloy pa rin inaayos yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat talagang napakahirap hanapin yung mga butas, subalit talagang pinagsisikapan ng ating pong beloved elder, mga minamahal, talagang matakpan na yung mga butas upang wala na pong tumulo, mga minamahal. Amen? Napalitan na po yung mga yero dyan at nakabili na rin po tayo ng tangke upang lumakas yung tubig na dumadaloy sa gripo, mga minamahal. Amen? Alam po natin noon, napakahirap ng tubig, mga minamahal, lalong-lalo na sa tuwing umaga, mga minamahal. Sa gabi lamang yan malakas sapagkat kukunti na ang gumagamit. Subalit sa pag-umaga, marami pa yan gumagamit, kaya halos talagang papatak-patak na lang yung tumutulo. Subalit ngayon, mga minamahal, amen, malaking pagbabago. Hindi na tayo nahihirapang umigib pa, mga minamahal, amen. Doon mismo sa ating pong palikuran, mga minamahal, may kanya-kanya na pong gripo yan, mga minamahal, amen. At hindi pa po yan tapos, mga minamahal, patuloy pa rin pong nasa progreso pa rin po yan, mga minamahal. Papalitan pa rin po yan ng, lalagyan ng yung flash, mga minamahal. Amen? Yung didiinan mo na lang at talagang kusa ng siya na po ang magbubuhos, mga minamahal. Amen? Pagkatapos gamitin. At itatiles pa rin po yan, mga minamahal. Amen? Itatiles pa rin po yan upang mas lalong maganda yung ating palikuran, mga minamahal. Marami pa po na ibang mga proyekto, mga minamahal. Subalit sa ngayon, yan pa lamang po, mga minamahal, ang nakapokus, amen, ating pong beloved ordained preacher, amen. Subalit ito ay hindi proyekto ng ating beloved ordained preacher. Ito po ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, amen. At sabi ng Bible, sa pusong mapagbigay, amen, sa pusong mapagbigay, pagpapalaing lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Magbigay ka ng magbigay, the more you give, the more you receive, mga minamahal, amen. The more you receive. At narito po ating pong beloved brother Jan Aquino upang ipanalangin po yung ating ipagkakaloob sa ating pong special offerings upang ito po ay basbasan at pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Members, tayo manalangin sa ating pagkakaloob ng special offering. Dahil mapagpala po ng mga Diyos ang pagkasala sa Panginoon Jesus, hallelujah. Narito kami sa mga oras sa pagkakaloob po ng aming special offering. Minsan pa sa lahat ng mga kapatiran,
Dahil magkakalob mo, Lord, sa ibalik mo ng makalabong beses, million times na pagkakapala mo, Lord, na manggagaling sa iyo, malapay Jesus. At ganoon din po, hallelujah, sa lahat po ng aming mga kapatid na nilang gustong magkalob. Dahil sa kawalan, malapay Jesus, bigyan mo sila ng masaganang pagpapala na manggagaling sa iyo upang sa sunod po ng pagkakalob ay ganoon din, makapagkalob din po sila. Mga Panginoon, ito yung magamit sa iyong banal gawain. Hallelujah, itong aming samid na langin. Sa unang pala ng Pastor Jesus, pray. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Magmarcha na lamang po tayo sa gitna, mga minamahal. Amen. Magbigay ka at ika'y bibigyan. Siksik-lig-lig, aapaw din naman. Kaya't magbigay ka, buong pusong maghandog. At sa iyo'y may pagkakaloob. Oh, if you give unto the Lord, He will give some more to you. Some more to you. Much more to you. Some more to you. Much more to you. Oh, if you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. He will give some more to you. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Lalo-lalo na ang mga minamahal na kapatid na may pusong mapagbigay. Amen. Ibalik mga minamahal. Amen. Ang makalibong bises mga minamahal. Billion, trillion times na pagpapala, ibigay, ipagkaloob ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo sa ating announcement, mga minamahal. Amen? Narito po ang regular na pagdaraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Dito po sa Barangay Baybay Mamarlao, along Palaming Road. Katabi po yan ng K&K Warehouse, mga minamahal. Sa tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, magsisimulan 9:00 ng gabi at matatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw ng Linggo, magsisimula po ang banal na gawain ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00 ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po ang Bible study, mga minamahal, sa lugar ng Barangay Tubag, San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Sa tuwing araw po yan ng Martes, mga minamahal. Araw ng Martes sa Binitis Residence, mga minamahal. Amen? Binitis Residence, magsisimula ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi ng Martes, mga minamahal. Amen? At patuloy po tayong dumalo sa gawain natin pinakamamalapayang Jesus sa ating paglilingkod. Isama po natin, mga minamahal, ang ating mga loved ones. Magbunga po tayo, mga minamahal. Amen? Isama po natin ating mga kaibigan, mga kamag-anak, mga kapitbahay, katrabaho sa gawain ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen? At sa mga baguhan, patuloy lamang po tayong dumalo sa gawain ng ating pinakamamalapayang Jesus upang yung ating pananampalataya ay lumago. Amen? Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating, lumalago sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamalapayang Jesus. May 10 piso, 5 piso. Huwag pong kalimutan. Idaan po natin dyan sa information, mga minamahal, para po yan sa ating pong TV and radio program, mga minamahal. Amen? At may counseling, mga minamahal, sa mga beloved brothers, mga minamahal, sa nais magpa-counsel, mga minamahal. Amen? Sa mga beloved brothers, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Sa mga beloved sisters naman, doon po sa likod, sa kinaroonan po ng ating beloved sister, Ate Vine Nier. Sa ating sa information po, mga minamahal. Amen? At manood tayo ng programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. 24/7 na po sa Facebook, mga minamahal. At manood din po tayo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa PTV4, mga minamahal, sa araw ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:30 ng madaling araw ng Linggo, mga minamahal. Amen? Meron po tayong lay hands, mga minamahal, after ng closing prayer sa ating kinaluluhuran. Manalangin na po tayo dyan, magsisi na po tayo ng husto bago po tayo pumunta sa harapan, mga minamahal. At kabilin-bilinan po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Kung nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen?
Magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalaping Jesus. Huwag kang umabsent. Huwag tayong umabsent, mga minamahal. Tayo'y huwag umabsent sa gawain ng ating dakilang Diyos. Dumalo tayo ng Merkules, Biyernes at Linggo. Isama po natin ang Bible study, mga minamahal. Amen? The more praising, more blessing, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord, tayo na po'y tumayong lahat, mga minamahal, tayo na po'y tumayo, at ating pong sama-samang pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa tagumpay na ipinagkalob sa bawat isa sa atin ng ating pinakamamalaping Jesus. Narito po muli ating pong beloved kapatid, beloved brother Jan Aquino, upang tayo po'y pangunahan sa closing prayer, upang tayo po'y pag-ingatan ng ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Presyo tayo manalangin sa ating pagtatapos sa liyo. Dakila mapagpala po ng mga Diyos, ang parinsalas sa Panginoon kami nagpupuri, nagpapasalamat sa matagumpay ang balgawain, haluniring nilang isan. Maraming salamat po sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ng mga Diyos, for solim song, na nariyan kumilos ka sa aming kaligitan, maraming salamat sa matamis sa presensya, ito ang aming kalakasan, sa aming pang-araw-araw ng pamumuhay, at sa mga buhay ng patutungo, mga kapatiran, awitin ng mga beloved finest choir, na nariyan muli kang kumilos sa aming kaligitan, maraming salamat sa iyong matamis sa presensya. Sa wigibigay na dito kami tinuran magkaloob, mga presensya na magtapat, pinagpapalam kami higit pa sa aming mga inaasang mga pagpapalang. Maraming salamat po sa mga pagpapalang yan, mahal pa sila. Lalo higit ang nangaral balang salita na rin lumangkop sa aming nagugutom, pagkain ng aming mga nagugutom, ng kaluluwa. Maraming salamat po, mahal pa sila. Na rin halang paano kami pinag-ingatan, pinarating malhati sa balgawain. Ganun din po sa aming pangsamantalang paghiwa-hiwalay-hiwalimbot sa aming pag-ibig at kapangyarihan manatili sa amin. Muli kaming indako sa pag-overnight, na rin halang sa Friday, na rin taglay ang kalakasan na nagbumula sa iyo, ay nagtunga aming samat dalangin. So na pala nga person, you pray, hallelujah, praise the Lord, hallelujah.